ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 most trusted radio network in ang kantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Mayo 4, tuig 2024. Sa gihapon ini mga lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapangunang mga balita. Mayor John Aying sa Sara nagapati nga kabahin sa demokrasya kung sino man ang luyag nga magpadalagan sa isa ka lugar. Mayorya sa mga lokal nga opisyal sa basa probinsya sa Gimaras masumpa sa PFP o kung Partido Federal ng Pilipinas subong nga Mayo. Sa dugang pa nga mga balita, mga driver sa Mitscoop ginakwestiyon kung wala pa sila sweldo. Philippine Coast Guard Iloilo nagaplano nga madugang sa personnel para magbantay sa mga puerto sa highlight sa Manggahan Festival. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton siniya pagpangalagan diri sa Bombo Hanay sa Udto. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949. Komentaryo, drama at serbisyo. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Mayo 4, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, ang Department of Health nakapagtala ng pagtaas sa mga kaso ng sakit na dengue sa ilang lugar sa bansa. Halos 8,000 naman ng paaralan nagpatupad ng alternative delivery mode dahil pa rin yan sa matinding init ng panahon. Ang Maharlika Investment Corporation naman nakakuha ng 22.2 billion pesos na pondo sa unang taon ng investment nito. Qualification evaluation naman sa security materials ng 2025 midterm elections isinagawa na ng COMELEC. Buntis naman sugatan matapos tumalon dahil yan sa panic attack sa nangyaring lindol kagabi diyan sa Leyte. Sa international news, tutukan mamaya ang Central Intelligence Agency Director at mga opisyal ng Hamas nasa Egypt na para isulong ang usaping pangkapayapaan doon sa Gaza. Sa ating balitang pampalakasan, mga sangkot sa kaguluhan sa football match ng Masbate City at Naga City sa palarong Bicol 2024 papanagutin. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga
Mga kabombo at ka-Star Nation, naabot sa halos 8,000 na mga paaralan sa buong bansa ang magpapatupad ng alternative delivery mode classes nang dahil yan sa nararanasang matinding init ng panahon ngayon. Sa ulat ng Department of Education, nasa kabuang 7,949 na mga eskwelahan mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ang nagpatupad ng alternative delivery mode, kung saan karamihan sa mga ito ay nagmula sa Western Visayas. Sa datos ng ahensya, aabot sa 466 na mga paaralan ang nagpatupad ng alternative delivery mode sa Ilocos Region, na may aabot yan sa 443 naman sa Cagayan Valley, 1,285 sa Central Luzon, 275 dyan sa may Calabarzon, at 462 sa Mimaropa, 1,203 sa Bicol Region, 1,595 sa Western Visayas, 482 sa Central Visayas, 72 sa Eastern Visayas, 647 sa Zamboanga Peninsula, 108 sa Northern Mindanao, 28 sa Davao Region, 366 sa Soxargen, at isa sa Caraga, at 261 sa Cordillera Administrative Region, at 255 sa National Capital Region. Matatandaan na una nang binigyan ng otoridad ng Department of Education ang mga school heads na magsuspende ng klase kung kinakailangan, nang dahil yan sa matinding init ng panahon na nararanasan sa bansa. Dulot pa rin yan ang umiiral na El Nino phenomenon. Kaugnay nito ay patuloy din na pinapayuhan ng lahat na uminom ng maraming tubig at palaging magdala ng mga pananggalang sa init tulad ng payong at sombrero. Sa karagdagang balita, naglabas na ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP Episcopal Commission on Liturgy ng espesyal na dasal para magkaroon ng ulan at malabanan ang nararanasang init ng panahon. Tinawag ito bilang Oratio Imperata ad Petendam Pluvia o ang obligatory prayer to request for rain sa wikang Ingles. Ang Oratio Imperata nga ay isang invocative prayer na dinadasal ng mga mananampalatayang Katolika na nangangailangan ng divine intervention sa panahon ng pagluluksa at kalamidad. Agad naman na naglabas ng circular ang Archdiocese of Manila na nag-aatas sa lahat ng mga parish na idasal ang nasabing Oratio Imperata sa kanilang mga misa. Oras 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, isinusulong na sa isang mambabatas sa Kamara ang pagpasa ng mas mabigat na batas laban sa mga pekeng gamot na naglipa na ngayon sa mga online platforms. Nais nga ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Yamsuan na magkaroon ng mas mabigat na parusa kagaya ng habang buhay na pagkakabilanggo laban sa mga nasa likod ng tinatawag na large-scale manufacture, sale at possession ng mga counterfeit pharmaceutical products. Ginawa ng mambabatas ang panawagan matapos ilunsad kamakailan ng Intellectual Property Office of the Philippines at Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines ang isang joint campaign na naglalayong alisin ng mga peking gamot mula sa merkado at isulong ang abot kaya mga inobasyon sa pangangalagang pangkalusugan. Sinabi ni Yamsuan ng House Bill number 3984 na isa siya sa co-author ay magpapalakas sa kampanya laban sa mga peking pharmaceutical products at ituring itong isang economic sabotage. Ang mga lalabag sa naturang House Bill sakali man ito ay may papasa ay maharap sa kasong administratibo at kriminal. Ayon kay Representative Yamsuan, ang dekadang lumang Republic Act 8203 o ang Special Law on Counterfeit Products ay nagbabawal sa pagbebenta ng peking gamot. Ito ay humina sa pamamagitan niyan ng pagsabatas ng iba pang mga batas na may kaugnayan sa kalusugan na nagbigay ng hindi makatugma o magkatugma na mga kahulugan ng salitang droga. Sinabi naman ng Korte Suprema ang Republic Act 9502 o ang Universally Accessible, Cheaper and Quality Medicines Act ay nagpapawalang bisa sa layunin ng Republic Act 8203 na nagiging dahilan upang mawala ang lahat ng kahulugan at tungkulin nito.
Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, makakapag-secure na ng nasa 22.2 billion pesos na halaga o budget ang Maharlika Investment Corporation mula sa pamahalaan para yan sa investment commitments nito ngayong taong 2024. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, ang naturang halaga ay mas mababa kumpara yan sa proposed 36.6 billion pesos na corporate operating budget na una nang isinumite ng Maharlika Investment Corporation sa kanilang kagawaran para yan sa fiscal year 2024 na unang taon ng operasyon nito bilang isang state-run company na namabahala rin sa abot sa 125 billion pesos na sovereign wealth fund ng Pilipinas. Paliwanag ng kalihim, una muna kasing hiniling ng Maharlika Investment Corporation ang 60% ng 36.1 billion pesos na dedicated fund dito para yan sa capital outlays mula sa total planned spending nito para yan sa taong 2024. Samantala, sabi naman ni President and CEO Rafael Consing Jr., ang budget na ito ay sumasalamin sa halaga ng mga investment commitments nito ngayong taon. Aniya, target nilang masimula ng deployment hinggil sa mga proyektong nakapaloob sa Maharlika Investment Fund pagsapit ng taong 2025. Ngunit ngayong taon, aniya, ay titiyakin nila ang lahat ng commitment ukol dito. Naniniwala naman ang Commission on Higher Education na tataas ang bilang ng mga agriculture student na makakapasa sa licensure examination for agriculturist. Ginawa ng komisyon ang pahayag kasabay nga ng Memorandum of Agreement na nilagdaan ng komisyon kasama na ang 15 pang state universities and colleges sa bansa. Layunin nga ng kasunduang ito na magbigay ng libreng online review program para yan sa mga agriculture student na kukuha ng naturang pagsusulit. Kabilang nga sa pumirma rito sina CHED Chairman Prospero de Vera, UP President Angelo Jimenez, UPLB Chancellor Jose Camacho Jr. Parte rin ng naturang Memorandum of Agreement ang mga kinatawan ng mga state universities and colleges at mga presidente nito. Ang naturang programa nga ay tatawaging Accelerate na magsisilbing Review and Strategy Program. Ginawa ng komisyon ang inisyatibong ito dahil na rin sa mga naitatalang pagbaba o ng national passing percentage ng mga Bachelor of Science in Agriculture na kurso. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, binigyang diin ni Presidential Communications Office Assistant Secretary Michael Del Rosario ang kahalagahan itong paghatid nga ng tama, balanse at napapanahong balita upang maiwasan ang pagkalat o paglaganap ng fake news sa bansa. Sa nagpapatuloy na National Security Cluster Communications o Workshop sa Philippine Merchant Maritime Academy sa San Narciso, Zambales, inihayag ni Del Rosario na kinakailangan ang accuracy sa paghatid ng balita, lalo na kung nakasalalay dito ang seguridad ng ating bansa. Iwasan aniya ang single source reporting at huwag gamiting source sa balita ang mga taong walang credentials upang hindi mauwi sa tinatawag na misinformation. Pinayuhan pa ng opisyal ang mga media practitioners na ugaliing mag-interview ng mga opisyal mula sa pamahalaan na eksperto sa isang subject matter at maging sensitibo din sa paglalabas ng impormasyon sa publiko. Huwag din aniyang ibalita ang mga sensitibong impormasyon na may kinalaman sa military operation at maging sa national security. Tiniyak naman ng PCO na patuloy ang pagsasagawa nila ng media orientation and seminars upang mas mapalagana pa ang tamang impormasyon hinggil yan sa ginagawang hakbang ng gobyerno sa pagtataguyod ng kapayapaan at seguridad dito sa soberanya ng ating bansa. Mga kabombo at ka-Star Nation, maya-maya kukuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sapagkat ito umanong regional partnership ng gobyerno sa ASEAN countries. Abay, higit pang palalakasin. Mamaya, balikan natin ang balitang yan. Sa iba pang mga balita sa oras na ito,
pawang mariing kinundina netong mga defense leaders ng Pilipinas, Japan, Australia at maging ng Estados Unidos ang mga illegal na aksyon at paggamit nga ng China sa mga Coast Guard at maritime militias nito sa West Philippine Sea. Ang pahayag na ito ay kasunod dyan ng isinagawang Defense Ministers Meeting nina Australian Deputy Prime Minister and Minister for Defense Richard Marles, Japanese Minister of Defense Kihara Minuro, Philippine Secretary of National Defense Gilberto Tidoro Jr. at United States Secretary of Defense Lloyd Austin III nitong Mayo 2 sa Hawaii. Sa naturang pagpupulong ay pare-parehong nagpahayag ng seryosong pagkabahala ang naturang mga minister at secretary hinggil yan sa kasalukuyang sitwasyon sa Indo-Pacific region kung saan mariin itong tinututulan ang mapanganib na paggamit ng China sa kanilang mga Coast Guard at maritime militia vessel sa lugar, partikular na sa West Philippine Sea. Kung matatandaan, ang mga pahayag na ito ay kasunod ng kamakailanlang na panibagong pag-atake ng mga barko ng China laban yan sa mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa lamang ng High Seas Freedom of Navigation sa bahagi ng Panatag Shoal. Dahil dito ay muling binigyan diin ng naturang mga defense officials ang kahalagahan ng pagtataguyod sa freedom of navigation at pagrespeto sa international law, alinsunod pa rin yan sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Kaugnay nito ay nananawagan din ng 4 na bansa sa China na sumunod sa final at legally binding 2016 South China Sea Arbitral Tribunal, kasabay ng paghimok dito na resolbahin na ang naturang issue sa pamamagitan niyan ng pagtutulungan at pagsuporta sa isa't isa. Samantala, kalinsabay dito ay pawang binigyan din naman ng defense leader ng 4 na bansa ang commitment nito na mas pagtibayin pa ang kanilang kooperasyon sa suportahan nga ang regional security at stability, kasunod na rin ang ikinasang maritime cooperative activity ng mga ito sa loob yan ng exclusive economic zone ng Pilipinas noong Abril 7 ng kasalukuyang taon. Bukod dito ay tinalakay din sa naganap na pagpupulong ang iba't ibang mga oportunidad para yan sa mas advanced na defense cooperation, kabilang na ang pagpapatuloy ng maritime cooperation sa West Philippine Sea, gayon din ang mas pagpapaigting pa sa procedures ng mga ito para yan sa malawak na koordinasyon at information sharing arrangement at maging sa mas matibay na capacity building. Samantala, nanindigan naman ang bagong talagang commander ng United States Indo-Pacific Command na si Admiral Samuel Paparo na handa ang buong hukbo ng Estados Unidos, partikular na ng kanilang militar, na depensahan at ipagtanggol ang buong Indo-Pacific region. Sa gitna na rin ito ng mga banta sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon ng mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Sa kanyang talumpati bilang bagong pinuno ng Indo-Pacific Command ay ipinunto ni Admiral Paparo ang kinakaharap ngayon na suliranin ng mundo dulot ng mga aksyon ng China. Anya, dahil dito ay dapat ng palagiang nakahanda ang kanilang hukbo na sagutin ang tumataas at lumalawak pa na claims ng China sa Indo-Pacific region. May kaugnayan pa rin ito sa mga claim ng China pagdating sa West Philippine Sea at naging sa kabuuan na rin ng karagatan nito na nag-overlap sa territorial claims hindi lamang ng ating bansa kundi maging sa mga bansa tulad ng Vietnam, Malaysia at Brunei. Dahil dito ay muli namang ipinangako ni Admiral Paparo na nakahanda sila para dumipensa laban sa anumang pagtatangkang sirain ang kapayapaan sa rehiyon na sa ilalim ng International Rules-Based Order. Sa pagpapatuloy pa rin ang ating mga balita sa oras na ito, sumalang na ho sa post-qualification evaluation ang indelible stain ink at multi-copy paper na may security markings. Ang mga ito ay gagamitin yan sa 2025 national and local elections. Layunin nitong matiyak na mataas ang kalidad ng mga materyales upang mapanatili nga ang seguridad ng gaganaping halalan laban yan sa mga individual o grupo na magtatangkang mandaya.
Ang Indelible Stain, Inc. ay paraan upang matukoy kung sino ang mga nakaboto na at hindi sila makaulit bilang flying voter. Habang ang multi-copy paper na may security markings ay paraan naman upang matrace ang mga dokumento kung saan ito nanggaling at para hindi magamit sa iba pang presinto at iba pang aktibidad na hindi pinapayagan ng batas. Dumalo sa qualification evaluation ang mga opisyal ng Commission on Elections, Special Bids and Awards Committee at ang personnel na nakatoka sa automated election forms and supplies. Tinek naman ng poll body na on track sila sa election preparation sa susunod na taon kahit may mga pending petition sa Korte Suprema ang tutol nga sa mga pag-asaayos na ginagawa ng kanilang komisyon. Sa iba pang mga balita, nasamsam ng Philippine Drug Enforcement Agency at ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang abot yan sa 21.5 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 146.2 million pesos mula yan sa apat na hinahinalang tulak ng droga sa ginanap na bypass operation sa isang boarding house sa barangay Mampang noong Huwebes. At kinilala ang mga suspect na sina Wilson Sahiban alias Tulo, 25 years old, maging si Junjimar Hajili Ayub, 29 years old, Jimmy Sahibol, 30 years old, at Abdurrahman Abdul Hakim, 27 anyos. Isa nga sa mga suspect ay guro ng elementarya dyan sa may Sambuanga. Nakuha rin sa mga suspect ang isa pang 45 caliber pistol at mga bala nito. Sinusubaybayan nga ng otoridad ang boarding house na nakalipas na 4 na buwan bilang posibleng transacting point sa naturang illegal na droga. Pinuri naman nito ni Mayor John Dalipe ang mga operating unit na sinabihang napigilan ng matagumpay na operasyon ng droga ang maaaring kilungan ng droga na naipamahagi sa lungsod na ito. Ito ang nilarawan bilang pinakamalaking pagkakakumpiska nga ng droga ng otoridad sa ngayon sa Rio 9 o dyan sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula. Nagbabala naman ang Philippine Space Agency sa posibleng pagbagsak ng debris ng rocket na inulunsad ng China na Long March 5 kahapon po yan araw ng Biyernes, Mayo 3 sa mga katubigan na sakop ng Pilipinas. Sa isang inilabas nga na statement, sinabi ng ahensya na inaasahang babagsak ang debris mula sa rocket sa tinukoy na drop zones na tinatayang may 123 nautical miles ang layo mula sa Panatag Shoal at 55 nautical miles mula naman sa Panay Island sa Catanduanes. Kaugnay nito, pinag-iingat ang mga residente sa lugar na agad pong ipaalam sa mga lokal na otoridad kung may namataan man na kahina-hinalang debris ng naturang rocket. Ayon pa sa Philippine Space Agency, bagamat sa kanilang pagtaya hindi nakikitang babagsak ito sa kalupaan o mataong lugar, meron pa rin itong banta sa mga barko, eroplano, bangka at iba pang mga sakyang pandagat na dumadaan sa natukoy na drop zone. May posibilidad din na lumutang ang debris sa lugar at matangay sa karatig pang mga baybayin. Kaya't iwasan din na lapitan o kunin ang naturang debris dahil maaari daw na naglalaman ito ng remnants ng nakakalasong substance katulad na lamang ng rocket fuel. Una nga rito, inilunsad ng China ang naturang rocket sa may Wenchang spacecraft launch site sa Wenchang, Hainan sa may China dakong alas 5:27 yan ng hapon nitong araw ng Biyernes. Oras 20 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, suportado ng Civil Service Commission ng gobyerno sa pagpapatupad sa pangako nitong tulungan ang mga eligible na contract of service at job order na manggagawa sa pagkuha ng kinakailangang eligibility para yan sa mga permanenteng posisyon sa gobyerno sa pamamagitan niya ng pagbibigay ng Career Service Eligibility Preference Rating. Ang nasabing inisyatiba ay nagmula sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang sectoral na pagpupulong kasama ang Department of Budget and Management, Department of Interior Local Government, Commission on Audit at ang CSC.
Layo nito na palakasin ang kasanayan at kakayahan ng mga manggagawa na mga contract of service at job order na nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila na matagumpay na makapasa sa mga pag-usulit na isang kinakailangan para yan sa paghahabol sa mga posisyon sa kanilang service career. Pinaliwanag ni CSC Chairperson Carlo Nograles na ang naturang eksaminasyon ay binibigay sa mga karapat-dapat na manggagawa na nagsilbi ng hindi bababa sa 10 taon at nagpakita ng mahalagang kasanayan, ngunit kulangan sa partikular na eligibility para yan sa mga posisyon na plantilya. Sinasaklaw nito ang mga manggagawang tinatawag na JOCO SC6 na sa serbisyo ng gobyerno. Kabilang dito ang mga individual sa ilalim ng job order, contractual o contract of service, casual contractual coterminos, mga empleyadong may hawak na Category 3 at Category 4 na mga posisyon na nakasaad nga sa CSC Memorandum Circular No. 10 na may petsang Abril 6, 2013 at ang empleyado ng career service na may first level na eligibility. Sa ilalim ho ng naturang Resolution No. 2301123 na ipinahayag noong December na nakalipas na taon, ang preference rating ng maximum na 10 points ay dapat idagdag sa nabigong hanay na rating upang makamit nga ang passing rate na 80 at para yan sa kwalipikadong aplikante sa mga career service examination. Upang maging kwalipikado ang mga aplikante ay kailangan nakaipon ng hindi bababa sa 10 taon na serbisyo sa gobyerno kasama ang performance rating na hindi bababa sa very satisfactory o katumbas ito sa 2 taong o 2 pinakahuling panahon ng rating bago ang petsa sa aplikasyon para yan sa mga kwalipikadong individual. Samantala sa iba pang mga balita, kinumpirma naman ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Floss ang mga Pilipinong lumahok nga sa bayanihan sa Rehabilitation Hospital dyan sa may Tel Aviv. Ito ay sa kabila pa rin ng gera na sa pagitan ng Israel at Palestinian Hamas militant. Sa kanyang naging online post, tinukoy ni Ambassador Floss sa mga Pinoy na tumulong sa pag-ani ng mga prutas para ipamigay sa mga pasyente sa nasabing ospital. Ilan din aniya ang mga Pilipino sa Israel ang isang buwan nang nagvo-volunteer sa pagtulong sa ospital o sa hospital staff at sa mga pasyenteng sumasailalim sa rehabilitation process. Ayon kay Ambassador Floss, ang mga volunteer ay Pinoy teacher, engineers at cook mula naman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ikinatuwa naman ng opisyal ang katangian ng Pinoy na pagiging matulungin. Bombo International News. Nasa Cairo, Egypt na si Central Intelligence Agency Director William Burns para makipagpulong sa ilang opisyal ng Qatar, Egypt sa isinusulong nga na usaping pangkapayapaan doon sa Gaza. Ang nasabing mga bansa kasi ay nagsisilbing mediator para mapapayag ang Israel at ang kampo ng Hamas sa panibagong tigil putukan. Kinumpirma rin ng Hamas na mayroon na silang mga opisyal na nagtungo sa Egypt para makipagpulong. Muling ikinabahala naman ng World Health Organization ang naging banta ng Israel na kanilang itutuloy ang pag-atake doon sa Rafah City sa Gaza. Ayon naman sa World Health Organization na kapag itinuloy nila na ito ay tiyak na dadanak ang dugo sa nasabing lugar. Ang Rafah kasi ay siyang pinuntahan na mahigit 1 milyong residente ng Gaza mula nang simula ng Israel ang pag-atake laban sa Hamas. Sa kasulukuyan na niya ay nasa 33% mula sa 36% na pagamutan doon sa Gaza ang gumagana at kapag natuloy naman ang pag-atake sa Rafah ay tiyak na marami ang masasawing sibilyan. Samantala, tiniyak ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi ito magpapatupad ng fare hike sa gitna yan ng nagpapatuloy na pagsusulunga ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Teofilo Gualis III, walang batayan ang pagpapatupad ng tasingil sa pamasahe para yan sa mga public utility vehicle sa bansa sa gitna yan ng patuloy na pagsusulong ng naturang programa.
Sa isang pahayag ay binigyan diin ni Guadis na mananatili sa dating presyo ang pamasahe sa mga pampublikong sasakyan kung saan naabot lamang sa 13 pesos ang minimum fare para yan sa mga traditional jeepneys habang nasa 15 pesos naman para yan sa mga modern jeepney. Samantala, kasabay nito ay inihag din niya na kinakailangang dumaan sa masusing pag-aaral at multiple consultations sa mga concerned agencies ang pagpapatupad ng fare hike sa mga pampublikong sasakyan dahil marami ang factors ang kailangang ikonsidera bago ito maisakatuparan. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, pinayuhan ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II ang publiko na direkta lamang na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang maiwasan nga na mabiktima ng mga phishing scam na lumalaganap ngayon sa bansa. Ito ay matapos kumalat ang naturang scamming na nagpapanggap bilang ang Land Transportation Office at nagsisend mga ito ng mga traffic violation notification sa pamamagitan niya ng text messages. Sa loob ng nasabing text message ay nakalagay ang isang link na di umano'y kagaya ng website ng nasabing ahensya at kapag inilagay ang mga detalye ay makikita rito ang opsyon sa pagbabayad at dito na makukuha ang financial information na kinakailangan nila upang manakaw hindi lamang ang kanilang personal na impormasyon ngunit gayon din ng laman at pera ng mga motorista. Sa ngayon, patuloy na nagbibigay babala ang naturang ahensya at nagkikipag-ugnay na rin ang naturang ahensya sa Philippine National Police upang malaman at mahabol ang mga online scammer dahil marami na umano ang mga nabibiktima ng nasabing modus. Bombo Business News. Hinigpitan ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga bangko at financial institution sa pagsumbong nila ng anumang insidente na may kinalaman sa money laundering at terorismo. Sa circular nga na inilabas ni Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat na dapat ay sa loob ng 24 oras ay mai-report nila ang nasabing mga pangyayari sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Dahil nga sa maagang pagre-report ay mabilis namang makakaresponde at makakagawa ng anumang hakbang ang ahensya. Ang mga bigong bangko at financial institution naman na hindi makapagsumbong ay mapapatawan ng penalty. Sa iba pang mga balita, binigyang diin ng Department of Agriculture na walang pangailangan para magdeklara ng National State of Calamity o Price Freeze sa mga bilihin sa lahat ng lugar sa bansa. Sagot ito ng ahensya sa mungkahi ng ilang mambabatas na ipatupad na itong price freeze sa gitna yan ng nararanasang matinding epekto ng El Nino phenomenon dito sa Pilipinas. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, ipatutupad lamang itong ang price freeze kapag may deklarasyon ng state of emergency at kung sadya itong kinakailangan. Git pa ni De Mesa, karamihan lamang ng mga apektado ay nasa western section at kanya-kanya ring aniyang deklarasyon ng state of emergency ang nasa 100 lugar na apektado. Hindi rin aniya makatwiran na idamay ang iba pang bahagi ng bansa na hindi naman tinamaan ng El Nino. Sa kabila nito, patuloy pa rin aniya ang paglalaan ng tulong ng kanilang ahensya para yan sa mga magsasaka at mamamayang nakaranas ng impact ng naturang weather phenomenon. Sa iba pang mga balita, dahil naman sa nararanasang kakulangan nga ng supply ng tubig sa ilang barangay sa lungsod Huyan ng Taguig, nagsagawa ito ng pagrarasyon ng tubig. Kabilang sa mga barangay na hinatira ng rasyon ng tubig ay ang barangay Pinagsama at Post Proper Southside. Naging matagumpay ito sa tulong na rin ng City Disaster Risk Reduction Management Office at ang Bureau of Fire Protection na nagpaggamit nga ng kanilang truck para sa naturang operasyon. Ikinatuwa naman ng Taguig LGU ang pagpayag naman ng Manila Water na mabigyan ng metro ang aabot yan sa 200 na kabahayan na konektado sa linya ng mismong pinagmumulan o pinagkukunan rin ng supply nito. Nagbigay rin ng go signal ang Base Conversion and Development Authority na maikabit ang naturang mga metro sa loob ng mga natukoy na barangay. Inaasahan naman ng lokal na pamahalaan ng Taguig na masolusyon nito ang problema sa supply ng tubig sa naturang lugar.
Samantala sa karagdagan pang balita, wala pa ring pasok hanggang sa ngayon ang lahat ng mag-aaral mula sa pribado at pampublikong paaralan doon sa lungsod ng Pasay. Ito ay dahil pa rin sa mataas na heat index na naitatala sa naturang lungsod. Layunin rin ng suspensyon na ito na mailayo ang mga mag-aaral sa anumang masamang dulot ng matinding init ng panahon sa kanilang kalusugan. Batay nga sa impormasyon mula sa Pasay City Public Information Office, ito ay alinsunod na rin sa inilabas na Executive Order number 42 ng alkalde ng lungsod na si Mayor Emmy Calixto Rubiano. Nakasaad dito na tuwing papalo sa 42 degrees Celsius ang heat index ay mananatili ang suspensyon na ito sa lahat ng antas ng paaralan sa naturang lungsod. Maaari naman anyang gamitin ang iba pang alternatibong paraan ng pagtuturo para magpatuloy pa rin ang pag-aaral ng mga bata. Sa pagkakataong ito mga kabombo at Caster Nation, kumuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong Energy Regulatory Commission umapila sa distribution utilities na magkusang makipag-usap sa mga generator suppliers upang maiwasan nga itong bill shock sa mga consumer. May buong detalye si Bombo Joanna Martinez. Umapela ang Electric Regulatory Commission sa distribution utilities na magkusa na itong makipag-usap sa kanilang mga supplier upang maiwasan umano ang bill shock sa mga consumer. Ito ay may kaugnayan sa posibleng pagkakaroon ng taas singil sa kuryente ngayong buwan ng Mayo. Ayon kasi kay Electric Regulatory Commission Chairperson Attorney Mona Lisa Dimalanta, dahil sa hindi inaasahang aberya ay ginamit nila ang diesel plants na siya namang mas mahal at ito ang tumulong at sumalba upang hindi magkaroon ng system-wide na blackout sa ating bansa. Ito manoy kailangang bayaran dahil sila ang nag-produce ng kuryente na ating ginamit noong kasagsagan ng may kakulangan ang bansa sa supply ng kuryente, kung kaya't umaapela ngayon ang nasabing ahensya. Alam naman natin mas mahal yung fuel ng mga diesel plants. So sila po yung dapat bayaran kasi sila yung mga nag-produce ng kuryente na ginamit naman po natin kasi karamihan naman sa atin hindi nag-blackout. So merong pagtaas. Hindi pa lang natin ma-estimate ngayon kung gaano kataas. Sinabi na natin sa kanila, prepare for the summer months. Including in that preparation is to negotiate with your suppliers, with your generation suppliers for the summer period na alam natin palagi nagkaka-semi bill shock if not total bill shock nang spread out yung collection. So magkakaroon ng deferred. Dagdag din niya, mayroon naman daw mga ilang nagkukusang nakikipag-usap sa mga supplier na gawing installment ang billing at pagsingil upang makatulong din sa mga consumer. Inilahad din niya na may inahanda ring programa ang ahensya na tinatawag na Anti-Billing Shock Program kung saan handang umagapay ito kung sakaling hindi pumayag ang kanilang mga supplier. Samantala sa ngayon ay hindi pa rin tiyak kung magkano ang aabuti ng nasabing posibleng taas presyo dahil iba-iba umano ang binibigay na presyo ng 141 distribution utilities sa bansa. Sa ngayon, patuloy pa rin ang monitoring at pag-apela ng Electric Regulatory Commission upang matulungan din ng mga Pilipinong consumer ngayong patuloy na nakararanas ang bansa ng matinding tag-init. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito buntis na sugatan matapos na tumalon dahil yan sa panik na matapos ang nangyaring lindol sa Leyte kagabi. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Tacloban. Nagdulot ng takot at pagkabahala ang nangyaring lindol sa mga residente kagabi sa iba't ibang panig ng probinsya ng Leyte at ganoon na rin sa iba't ibang panig at iba't ibang probinsya dito naman sa Eastern Visayas. Nagsilabasan sa kanilang mga bahay ang ilang mga residente sa bayan ng Dulag, Leyte dahil sa takot matapos ang nangyaring 6.0 magnitude na lindol. Sa unang ipinalabas na impormasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS na itala ang sentro ng nasabing lindol sa silangang bahagi ng Dulag, Leyte, ngunit muli naman itong nagpalabas ng pangalawang earthquake information na kung saan ibinaba ang lakas nito at inilipat ang epicenter na naitala sa 5.0
5.8 magnitude na lindol sa Abuyog, Leyte. Ayon kay Attorney Lea Camino, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Dulag, Leyte, 2 ang naitalang injured o sugatan dahil sa nangyaring pagyanig. Ang mga nasugatan ay parehong 2 babae na nagtatrabaho sa isang commercial establishment sa Dulag na kung saan isa sa mga ito ay buntis na nahulog sa hagdan at ang isa naman ay tumalon dahil sa takot. Agad rin na nagsilikas dahil sa isinagawang preemptive evacuation ang daang-daang residente ng mga coastal areas ng nasabing bayan. Sa bahagi naman ng Abuyog, Leyte ay wala namang naitalang nasugatan o malubhang pinsala. Nagsilaglagan din ang ilang mga paninda sa isang grocery store sa Tacloban City na nabasag ang ilang mga inumin. So nagsilabasan yung mga tao because siguro because sa lakas din ng lindol. So yung nangyari pero after nun, based sa protocol kasi namin is dapat magkaroon ng evacuation sa postal barangays namin. So, immediately after nung lindol, yung team namin for evacuation as well as yung communication team namin, nag-inform sa postal barangays na magkaroon ng immediate evacuation sa mga families located sa danger zone. Sa ngayon ay patuloy pa ang monitoring at assessment ng mga otoridad matapos ang nasabing malakas na lindol. Patuloy namang nakakapagtala ng mga aftershocks ang bayan ng Abuyog, Leyte sa mga nakalipas na mga oras na kung saan nakakapagtala ito ng 1.9 hanggang naman sa 3.1 magnitude. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa mga karagdagan pang balita sa lalawigan, mga consumer naman ng Metropolitan Cebu Water District kinwestiyon ang hindi patas na pamamahagi ng tubig sa iba't ibang barangay ng Cebu. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng karagdagang detalye mula sa Bombo Radio Cebu. Ikinatuwa ng mga tao ang balitang inilabas ng Local State Bureau na 1 hanggang 2 bagyo ang papasok sa Pilipinas at posibleng tumama sa Visayas. Kasunod ito sa lumalalang init na resulta sa kakulangan ng tubig. Nabati na nagpadala ng reklamo mga consumer ng Metropolitan Water District kaugnay sa pamamahagi ng tubig na ginawa ng tanggapan sa mga barangay dahil iilan lamang sa mga barangay sa Cebu City, Mandaue at Talisay City ang nakaschedule ng MCWD na mabigyan ng tubig kada araw. Kaugnay nito, nagpayag sila ng kanilang pagkabahala na wala na silang magamit na tubig dahil hindi sila nakalista sa schedule ng water distribution na sakop ng MCWD. Kaya naman binigyang linaw ni Minerva Herodias, ang tagapagsalita ng MCWD, na kailangang makipag-ugnayan ang mga barangay officials sa local government unit sa kanilang tanggapan upang may sigawang pamahagi ng tubig sa mga constituent consumers. Of our total production of 300,000 cubic, so it's just a very small amount, a portion of our total production. Conserve water and please be a little patient. Ang MCWD is doing just to find additional water sources like ang mga desalinated water plant. Ating napakinggan si Minerva Herodias, ang tagapagsalita ng MCWD. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang lumalalang kalidad ng edukasyon sa bansa, isinisi ng grupo ng mga guro sa suspension ng face-to-face classes. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Nakukulangan ang grupo ng mga guro sa aksyon ng pamahalaan sa patuloy na pagbaba ng kalidad ng edukasyon sa bansa kasunod ng mga suspensyon ng physical classes sa mga pampublikong paaralan dahil sa mainit na panahon. Ayon kay Vladimir Ketua, chairperson ng Alliance of Concerned Teachers, hindi pa rin natuto ang gobyerno, lalo na ang Department of Education, sa aral na dulot ng COVID-19 pandemic kung saan hirap ang mga mag-aaral na matuto sa alternative delivery mode. Bagamat kailangang isaalang-alang ang kaligtasan at kalusugan ng mga guro at mag-aaral, lalo na ngayong tag-init, subalit kailangang tiyakin ng pamahalaan na hindi naapektuhan ang pagkatuto ng mga bata. Panawagan ni Ketua, mabigyan ng karagdagang pondo ang sektor ng edukasyon upang ilaan sa pagtatayo ng mga silid-aralan at kagamitan na makatutugon sa kasalukuyang krisis sa klima at ang pagkuha ng maraming guro. Sa kabilang banda, ikinatuwa naman ng grupo ang pagsang-ayon ng DepEd na agarang maibalik ang pasukan sa mga paaralan sa Hunyo matapos maapektuhan ng pandemya ang
school calendar noong 2020. Nakita natin talagang lumala yung tinatawag natin na learning gap no? Na kung saan makikita natin yung ating mga mag-aaral at kahit din kami mga guro ay talagang nakita na yung tinatawag na asynchronous o yung tinatawag na alternative delivery mode talagang nagpalala dun sa krisis ng panahon ng pandemya, no? Kayang ibalik ito nang hindi masasakripisyo yung kalidad, no? Ibig sabihin, dapat face-to-face pa rin, no? At pag nag-face-to-face naman tayo, dapat natuto na tayo ng panahon ng pandemya eh. Ibig sabihin, dapat tinugunan na ng government yung mga kakulangan. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Mako naman tayo dyan sa may bahagi ng Bicol Region. Ito hong mga sangkot sa kaguluhan sa ginanap na football match ng Masbate City at Naga City sa palarong Bicol 2024 abay papanagutin. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Siniguro ng Department of Education na papanagutin ang mga nasangkot sa kaguluhan sa pagitan ng kupunan ng Masbate City at Naga City sa huling araw ng palarong Bicol 2024 na ginanap sa Legazpi City. Ito ay kasunod ng sakitan sa pagitan ng mga atleta sa championship games ng football secondary male na nagtapos sa score na 5-0 pabor sa Masbate City. Sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Francisco Dexter Season, Sports Division Coordinator ng Schools Division Office ng Legazpi, habang nagdiriwang ng pagkapanalo ang Team Masbate na nasa football field pa, bigla na lamang pumasok ang atleta ng Naga City at nanipa. Nagtamo ng injuries ang ilang mga atleta ng Masbate kung saan ang isa sa mga ito ay tinalunan pa habang nakadapa sa football field. Maliban pa sa mga atleta ay nagkagulo rin ang mga supporters nito na nanood sa naturang laro. Siniguro naman ni Season na hindi papalampasin ang insidente at iimbestigahan ito upang malaman kung ano ang pinagmulan ng komosyon at mapatawan ng penalidad ang mga tunay na may sala. Sa last day kung saan pinaka-last na nating laro, championship game between Naga City and Masbate City sa BU po, sa loob mismo yan ng oval ng BU, tapos na po yung football. Actually, declared ng panalo yung Masbate City sa mga manglalaro ng Naga City, biglang pumasok doon sa loob ng oval, parang tinalunan yung nagse-celebrate na taga Masbate City. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, Bombo John Salonga nagulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang data privacy crisis naman na kinakaharap ng Pilipinas, ipinaliwanag yan ng isang grupo. Kaugnay niyan, may nakalapang balita ang Bombo Radio Dagupan. Binigyan linaw ng Bitstop Incorporated ang data privacy crisis na kinakaharap ng Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Wilson Chua, ang Managing Director at Co-Founder ng Bitstop Incorporated, sinabi nito na hindi nakapagtataka ang ulat na inihayaga ng isang grupo ng mga digital advocates na dumaranas ng data privacy crisis ang Pilipinas. Dahil aniya, marami na ngayon ang hackers sa bansa, partikular na kapag may political crisis gaya na lamang ng cyber attack na nararanasan ng ilang ahensya ng pamahalaan na nagkokompromiso ng kanilang mga data at sistema. Ayon kay Chua, bukod sa bansang Pilipinas, may mga napaulat na ring laganap ang hacking gaya na lamang ng Singapore at iba pa. Inihalimbawa naman ito ang naitala kamakailan sa lalawigan ng Pangasinan kung saan ay nahack ang isang Facebook page ng 2 universidad at naggawa pang mag-post ng mga pornografiya. Binigyan din ni Chua na upang maiwasan ang naturang insidente ay kinakailangan na iisa lamang ang gawing administrator at ang mga iba ay gawing editor na lamang. Sa kaso kasi ng 2 universidad ay higit pa sa isa ang kanilang ginawang administrator. Kaugnay nito sa social media accounts naman, kinakailangang i-activate niya ang two-factor authentication, recovery code, verification code, at mag-ingat sa pag-click ng mga advertisements. Tumataas ang mga insidente. Huthutan ng pera yung mga friends nung nahack niya. So yun ang isang pwedeng gawin. Nagbayad siya, hindi nila nakuha pabalik yung data nila. At ito, ang sabi ng mga natirang,
hacker na hindi nabayaran, hindi ka nagbayad, i-expose namin lahat yung data na nakuha namin sa internet. Baka mabigla kayo pero ang daming magagaling na hacker sa bansa. Magkamali ka sa isang punto, masisilip ng hacker yun at doon ka titirahe. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Sa iba pang mga balita mula sa ating mga probinsya, ito hong daang-daang ektarya na bahagi ng kabundukan sa isang bayan ho dyan sa may Iloilo nasunog. Ito naman hong plantasyon ng kawayan ng Department of Environment and Natural Resources nadamay rin. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nilamon ng apoy ang nasa 200 ektaryang bahagi ng kabundukan sa nangyaring grass fire sa barangay Nasapahan, barangay Annabo at barangay Hirongan, Lemery, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Lemery, Iloilo Mayor Oscar Villegas, sinabi nito na nadamay rin sa grass fire ang proyektong plantasyon ng kawayan ng Department of Environment and Natural Resources sa nasabing lugar. Ayon kay Villegas, nasira rin ang water system na nagsusupply ng tubig sa tinatayang 50 mga kabahayan. Naging pahirapan naman ang pagresponde ng Bureau of Fire Protection sa lugar sapagkat hindi ito accessible sa fire truck. Sa ngayon, nagpapatuloy pang imbestigasyon ng otoridad upang matukoy ang sanhi ng grass fire. Magbibigay naman ng assistance ang Department of Social Welfare and Development sa mga residente sa lugar na apektado ng nasabing sunog. So first time sa Lemery ang grass fire. Almost mga 200 hectares including na dira ang mga tanom kawayan ang DNR sa barangay Nasapahan. Ang water system na damaged pa. Si Lemery Iloilo Mayor Oscar Villegas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, patuloy na nakakapagtala ang Department of Health ng pagtaas ng bilang ng mga kaso ng sakit na dengue sa may bahagi ng Cordillera Administrative Region. Sa gitna pa rin ito ng matinding init ng panahon na nararanasan ngayon sa bansa, dulot pa rin niya ng umiiral na El Nino phenomenon. Batay sa datos na naitala ng Department of Health mula buwan ng Enero 1 ng kasalukuyang taon hanggang Abril 20 ng kasalukuyang taon, naitala ang kabuang 1,145 na mga kaso ng dengue at dyan sa mga lungsod at lalawigan ng Ifugao, Apayao, Kalinga, Abra, Benguet at Mountain Province. Ayon kay Epidemiology Nurse Karen Lonogan ng DOH Cordillera Office, ang bilang na ito ay bahagyang mas mataas kumpara yan sa 1,041 na mga dengue patient na una nang naitala noong nakaraang taon sa parehong panahon. Samantala, dahil dito ay naglungsad ng self-reporting form sa publiko ang City Health Service Office sa pamamagitan niya ng QR code kung saan maaaring makapag-fill up ang publiko kung sila ay may sintomas ng dengue para makatulong din sa pangangalapa ng kaukulang datos. Kumuha tayo muli ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Ito namang fishing tournament aba isasagawa sa lungsod ng Baguio sa kabilayan ng pagbaba ng tubig sa Burnham Lake. May buong detalye ang Bombo Radio Baguio. Pinaghahandaan ngayon ng lungsod ng Baguio ang pagdaraos ng ika-7 fishing tournament sa Burnham Lake na isasagawa sa Hunyo 12 sa Araw ng Kalayaan sa kasalukuyang taon. Ito ay sa kabila ng patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Burnham Lake dahil sa epekto ng El Nino phenomenon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Rafael Serrano, coordinator ng Burnham Lake Fishing Tournament, nagsimula na kahapon ang registration para sa mga interesadong makilahok sa fishing tournament. Bukas ito hindi lang sa mga residente ng lungsod ng Baguio kundi sa mga bisita at turista. Sinabi nito na inaayos na nila ang karagdagang alituntunin na ipapatupad sa nasabing aktibidad kung saan bibigyan ng 3 oras ang mga kalahok sa fishing tournament at maaari silang gumamit ng bangka pero dapat nilang gamitin ang sarili nilang kagamitan.
Paliwanag pa ni Serrano na hindi hadlang ang pagbaba ng level ng tubig sa Burnham Lake sa pagsasagawa ng torneo dahil nadagdagan naman ang level nito dahil sa naranasang pag-ulan sa mga nakaraang araw. Ayon sa kanyang, makakahuli ng pinakamalaking isda ay makakatanggap ng cash prizes, trophies at special prizes. Matatandang kabilang sa mga isda na bubuhay sa Burnham Lake ay tilapia, carp, koi at catfish. Matatandaan ding huling naipatupad ang Burnham Lake Fishing Tournament noong nakaraang Marso. Nanilahukan ng 20 katao mula sa iba't ibang lugar mula sa Baguio, Bulacan, Pampanga at Abra kung saan ang pinakamalaking nahuli ay tilapia na may habang 30 at kalahating pulgada. Kaya sa lahat ng buong Pilipinas at sa mga galing din ng abroad na napadpad dito sa Baguio, pwede kayong sumali sa tournament list coming June 12 sa Burnham Lake, 7 o'clock in the morning. Walang limit yan. Kung maraming, mas maganda, mas masaya. Kung kukunti, okay lang. Muna sa mga mahilig sa mag-fishing, sumali uli dito sa fishing tournament natin. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ito namang Young Pinoy Racer wagi sa 2024 Taipei International Gymkhana Prize. May buong detalye ang Star FM Manila. Mga kabombo ka Star Nation, big moment para sa Young Pinoy Racer na si Inigo Anton ang maging third placer sa katatapos lamang ng 2024 Taipei International Gymkhana Prize. Tinalo nito ang nasa 50 na mga magagaling na racers mula sa iba't ibang bansa kung saan siya ang pinakabata. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa 19-year-old racer mula Baguio City, ibinahagi nito ang kanyang naging preparasyon sa naturang international competition. This is one of the toughest Asian motorsports disciplines out there. So to compete against that many countries, it was really a struggle. But at the same time, Team Philippines, alongside my teammates Paul Basse and Christine Torres, we had a lot of practice days and sessions leading up to the race. Yeah, the training, it's always constant, and it took a lot of motivation and practice, and we knew that the competition would be very tough. But yeah, very glad that I was able to get the third place there. Bahagi na exclusive interview ng Star FM Manila kay 2024 Taipei International Gymkhana third placer Inigo Anton. Samantala mga kabombo ka Star Nation, wala naman itong pahinga dahil agad itong sumabak sa Malaysian Championship Series na magtatapos sa May 5. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito namang konstruksyon ng mga venues sa Paris Olympics ay patapos na. Mga otoridad mas lalong naghihigpit ng seguridad habang papalapit ang opening sa buwan ng Hulyo. May buong detalye ang Bombo Radio Kawayan. Final touch na lamang ang ginagawa ngayon ng mga construction firms na nagpapatayo ng mga estruktura na gagamitin sa Paris Olympics. Ayon kay Bombo International News Correspondent Dick Villanueva ng Paris, France, halos tapos na ang lahat ng mga venues at pinupulido na lamang ang mga ito bago ang pagsisimula ng Paris Olympics sa buwan ng Hulyo. Isa na rito ang malaking Aqua Dome kung saan gaganapin ang mga swimming competitions at katabi lamang din nito ang France Stadium kung saan naman ginanap ang World Cup noong 1998. Mas naging mahigpit naman ang mga otoridad habang papalapit ang Olympics kung saan sa mismong araw ng pagsimula ng mga palaro ay isasara ang ilang subways upang matiyak ang seguridad sa mga venues. Matatandang noong nakarang taon ay kumalat ang security plan ng pamalaan sa Paris Olympics kaya mas lalo pang nagigpit sa seguridad dahil sa mga maaring threat na mangyari sa kasagsagan ng mga laro. Dahil naman sa Olympics ay pagpapaliban muna ng pamalaan ang pista sa Paris na gaganapin sana sa 16th District ng Paris dahil sa malapit ito sa mga Olympic zones. Ito ay inilipat sa buwan ng Setyembre upang matiyak ang seguridad sa kasagsagan ng Paris Olympics. Sa araw ng Olympics magkakaroon ng pagsasara ng ibang mga linya ng metro, yung subway, na kung saan yung mga malalapit na may mga venue kasi nga
sa ano na rin yan, ano, sa seguridad na rin ng ano yan ng mga delegasyon at ng mga athletes. Kasi nga hindi talaga may pagkakaila at hindi na talaga mai tatanggi na talaga nagkakaroon ng threats itong naralapit na Olympics. Kaya naman ang mga security rito, mga ating mga autoridad is talagang naghahanda sila para paghandaan ito. At dahil na rin kung ating matatandaan na noong nakaraang taon, yung plano ng security sa sa Olympics is na nawala nung isa sa mga humahawak niyan sa subway. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban nga sa Bombo News Center na matatagpuan dito sa Makati City, maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at maging sa mga mahalagang impormasyon, ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. At para nga sa mga kaganapan na nangyayari sa loob at labas ng bansa, manatiling naka-follow sa aming mga social media accounts. Kabilang na riyan ang aming Facebook page, ang Bombo Radio Philippines, at ang aming TikTok account, maging ang aming YouTube channel. At sa atin namang mga kababayang mga Bisaya, syempre nariyan rin ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, maging ang Bombo Radio Butuan at ang Bombo Radio General Santos. At sa atin namang masugid na mga tagapanood at tagapakinig na mga Ilonggo, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo ka-Star Nation, inaanyayahan din po namin kayo na samahan po kaming manalangin ng Orasyo Impirata for rain due to the dry spell caused by El Nino. Most gracious and most merciful God, Creator, source and giver of all things, most powerful in heaven and on earth, we give you honor and glory. We thank you for our home, the earth, for our light, the sun, moon, and stars, for our solace, our family and friends, our community, our neighbors. United as your children, we come to you pleading, shower us with rain, provide us with water that we need. Father, your children are begging to survive. Hear us, we deserve to live. Prolonged drought is depriving us of the fruits of our toil. Low water supply means hunger and thirst for most of us. El Nino continues to threaten our relationship with one another. O Lord, this is a very hostile phenomenon that we beg for you to end. At this time of looming catastrophe, dear Lord, dwell in our hearts. Teach us to be more generous. Bring out the best in us. Turn our eyes and ears toward the needs of others, especially the poor. Move us to share more, care more, serve more, and love more. Holy God, you sanctify this earth to be our sacred abode. Grant us courage to take in hand the sufferings and the environment. Grant us might to save and protect the beauty of nature. Grant us wisdom to restore whatever we have destroyed. O loving God, behold in us your loving children. Feel us, feel for us. Let heaven cry and its tears be our blessed rain. Have mercy on us, Lord. Have mercy. We beg you, most gracious and merciful God, please let it rain. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa imbukada sininga balita driman sa aton sininga palatuntunan sa bahin karon sang probinsya sang Iloilo. Kinabrubantayan man ang banwa sang Sara
kay ginapayag nga mangin masandukot mandira ang palabuton sining 2025 midterm elections. Kay ginapasuni diri karon nga si 5th District Board Member or si 5th District Congressman Raul Buboy Tupas ang magapapili bilang alkalde sa Banwa Iyasang Sara. Amo na yang pila ka mga matunog sini nga mga impormasyon anong payag diri sang incumbent kag nagapa-re-elect man nga alkalde sa nasambit sini nga Banwa. I-check naton ang follow-up report ni Bombo Angel Tan. Sa aton sini karon niya mga kabumbo, tikon lang taon naton lunsay mga ayer ini, no? Kag kung maghambak ka nga ayer si Mayor Janayeng General nimo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo si 5th District Congressman Buboy Tupas, P-Mayor man i-check na bala ang balita with the Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Nagapati diri si ako ng mayor sang Sara Iloilo Bombotsam nga kabahin sang demokrasya ang pagpadalagan sang kung sinuman sa isa ka lugar. Ini ang may kaangtaran man sa announcement ni kong Buboy Tupas sang nagligad nga ginakonsiderar niya ang pagpadalagan bilang alkalde sa Banwa sang Sara. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor John Aying, ang mayor sa bahin ukon sa Banwa sang Sara Iloilo, ipahayag nga wala man sang kaso kung may ara magpadalagan abing magakontra nga alkalde sa iya nga lugar sa Banwa sang Sara. Suno sa alkalde sa may mga plano nga gusto magkontra abi sa iya, una dapat ribombot siya mga lantawon kung nagkakaangay balain sila sa lugar kag kung kilala nila ang mga pumuluyo sa Banwa sang Sara. Pasal sang alkalde sa bahin sa mga botante, dapat lantawon gid nila anay ang mga maayo nga values sang mga kandidato bag-o nila ini botohon. Kag ang maging panglawag diri ni Mayor Aying Bombotsam spiritual, moral, kag dapat niyara pagpalangga sa nang manggal at the same time mismo sa mga taga-Banwa sang Sara kag ang ining mga values ni Bombotsam para kay Mayor Aying non-negotiable kag dapat ara gid ini sa kung sinuman nga politician abi nga magpadalagan sa diin nga lugar. Kag ang isa pa gid Bombotsam nga punto man sang alkalde na dapat maedukar ang mga botante sa mga amo sini nga mga abi values o kung lang taon nila anay checklist nila bag-o magboto nga bisan ano pa gani kuno kadamo ang kwarta once ara ng eleksyon nga tiibutang sa atubang abi nila balaan nila ang insakto nga pag-aubrahon. Dugang pa sang natungdan, siya mismo confident enough ini siya nga ti ang maging pangplastar niya nga mga values nga dapat ara sa isa ka kandidato, ara sa iya Bombotsam. Pamatiyan tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mayor John Aying sa aton na interview. Very important ang values sang isa ka person who will run for position in government. And basically, first of all is may pagmamahal sa Diyos, may pagmamahal sa kapwa-tao, may pagmamahal sa kanyang kalikasan, at may pagmamahal sa kanyang bayan. Yung basic values na yun, non-negotiable yun. So dapat hanapin mo to sa bawat kandidato. So ang first statement pa lang, dapat naniniwala ka sa Diyos. At kung ano yung mga sinasabi, tinuturo ng mga pastor, ng mga pari, dapat sinusunod mo. Ikaduha, nare-reflect niya bala ang pagmamahal niya sa Ginoo sa kapwa-tao niya. Subong nga mga panahon, may ara na dira nga gusto magpadalagan. Subong pa lang nagwa nga mangin mabinuligon. Sa una, hindi man amo nabatasan niya. Subong na balon, piki. So, dapat nakikita niyan. Kung matuod gid bala nga kay kung hindi siya makapagmahal sang Ginoo, wala siya basihan kung ano ang iya nga manginhilikoton. Kung ano man ang hilikoton niya, dapat ginabasi niya na sa espiritualidad kag moralidad nga mga pundasyon naton. Ang pagmamahal mo sa imo nga pagpalangga mo sa imo isig katawo, di mo ipaagi, subong lang kay mapadalagan ka. Di ba la? Tapos magpanghatag-hatag ka sa material nga bagay. Di ba la?
Pero in the first place, ano ang relationship nga ginapakita sini nga tawo sa iya isig katawo before siya nagpangikasog nga magpadalagan. Subong nga panghatag-hatag siya kung ano-ano dira. Di ba lang? So material things. Pero ang mas importante, as I've said, relationship mo sa imo isig katawo. Ikatatlo, sa environment. Anong naging effort ng mga tao ngayon sa pagbulig para ma-preserve kag ma-protect ang aton environment? Is he protecting the environment or is he destroying our environment? So ina mga bagay, no? Kapin pa kung labinabi ko mga manggaranon, no? Ano iya pangabuhian? Is he contributing to what? Destruction or preservation? O ganun. Kag ang ikaapat, palangga niya ihan man ang banwa. Basi bala kung nagpadalagan niya damo kwarta pero mga illegal gali ang iyang mga pinagkikitaan sang iyang gastuson sa eleksyon. I don't know how many politicians, how many would-be candidates really know the essence and the principles of good governance. Way ko kabalo. Ang nami pagid, kung mag-alam pagid, tuduhan naton, pares kamo sa media kamo, tuduhin nyo ka edukar sang aton pumuluyo, no, with these principles of good governance. Kay kung mag-alam ang aton pumuluyo, bisan pigado na sila, hindi mo maintuan, tagaan mo mang kwarta, pero hindi niya pagsundon ang imo gusto, kay nga mas maalam gali siya sang sa imo. With all those qualities, Mayor, nga na-mention ni mo a while ago, confident enough ka ba, sir, to say nga ara na tanan sa akon as leader and as Mayor of Banwa sang Sara Abi, sir? Duha man lang na kabutang. Ang sa pinakaibabaw butang tabi, 100% kadiri sa ibabaw for public interest, for public service. Ang pinakaidalong, ang kabaliskaran niya sina, is ang self-service or personal interest. Duha lang na. I tell you, ara ako sa kisami. Ara ako sa kisami. Hindi ako perfect, pero ara ako sa kisami. Kung ritan mo ako, I am between 90, 95 to 99. No, in all my doings. Ang election respects democracy. So, butang balon, if you have the right to run anywhere, do it. But tanawon mo lang kung are you really fitted or appropriate para i-lead ang mga pumuluyo sinadira na lugar. Do you belong to them or you don't? You have to see it by yourself. If you don't, why? Why join them? Why lead them if you don't belong to them? But if you belong to them and you know who they are, then by all means, lead them if you can lead them. So you don't see any problem with this one, Abi Mayor, kung amo ning desisyon ni Kong Buboy? That's democracy. That's how democracy is good. But ang ano sinadira is on my part, I'm just, in the coming election, I'll just be doing the same. Deliver all the messages I can to the people so that they will further understand, they will understand more kung ano ang governance, anong panggobyerno, anong panghimanwa, at saka anong mga ayo nga programa, proyekto para sa pumuluyo namon. Amon lang nagya akong yapon. Dahil beyond that, wala man ko milyones para mamakalbuto. Wala man ko damo nga assets para nga i-kumbinsiyon ko sila. But to me, the most important is the relationships that we can build together as a community. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Mayor John Aging sa Banwa, sang Sara. Sino ning ginapatuhuyan nga sining Bombo Angels ang pangkabugusan nga statement ni Mayor John Aying? May ginapatuhuyan ini siya nga tawo nga dapat anong tugin pang plastarya ang iya sining pinamatasan nga hindi lang nagmaayo siya subong kay mapadlagan siya nang hatag sa mga material sining bagay, may pag-ulikid sa
may pagulikid sa environment. Tapos damo kwarta nga sarang nga makapamakal buto. O sinong ginapatuyan ni Mayor John Aying man? Actually, ang statement diri ni Mayor Aying diri Bombotcham, unang balya generally sa bisan sino dapat nga botante lang taon nila ang ining mga checklist nga kung ara gid man abi bala sa mga nagapadalagan, hindi nga hambal niya to gani nga amo lang ni subong na nga election period di mag-amo na fake na siya ako ng Bombotcham nga public servant. But silingon, lantawon sang mga botante sa mga pumuluyo ang ginatawag siniya nga consistency. Nan. Tsakto na igo gid ni Mayor John Aying ang amo sinaiya nga punto kay hindi lang man ina makita sa probinsya, sa mga konohanan, sa syudad sang Iloilo, sa pangkabilugan man, Bombo Angel. Nga mas labi nga nangin na mainulik doon ang pila ka mga personalidad kay may palabuton nga eleksyon. Hamakon mo na iyang halong sa pagbiyahe. Di ba? Ano pag inang iban nga masami naton na makita? Bumbo. Damo ang mainulik doon. Dayon. Kaya may palabuton nga eleksyon mo doon. Nakibot man tagani nga sadto gani. Duay man pero subong miyara na. Jel? Kag amo na gani Bombotcham no nga ang mga bugi gani ko no ang paghatag sang maayong edukasyon sa mga botante diri gid ni nagaumpisa sa tanan Bombotcham kay apisar ko no dako pa na nga kwarta ang ibutang sa atubang sa mga botante. Once balaan nila ang insakto hindi sila madali-dali bala Bombotcham mapadala kag mas maalam kuno ang mga botante mag-amo ng plastada. Sige. Ini si Bombo Angel Pichilvertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Now, matunog ang hagong siniiyang impormasyon, istorya, so on and so forth, nga nagapakita kang nagapabutsyag sang interes si 5th District Congressman Raul Buboy Tupas nga magpapili sa banwa iya sang Sara bilang mayor. Nagwa man ang pangalan ni Congressman Buboy Tupas nga ginatanyagan or makabig nga isa man siya sa mga ginapilian nga magdalagan bilang Vice Governor sa probinsya sang Iloilo. Ti ang iya sining asawa sa aton sining mga kabombo kunya ko magsala board member man ini. Sa 5th District si board member Binky Tupas. May mga informasyon man kita diri banwa nga nagalagaw or nabaton nga sa 5th distrito nagalupok na tuya ang Bibo 2024. Tanong butsilingon sang Bibo 2024 or 2025? Basta Bibo kuno. Siling ko gani ang bahano na nga tutoy Bibo. Kag sa sining Bibo 2024, masami ko no nagapanghatag bike, motor, TV, kag ref. Sa aton sining mga kabumbo. Diri kag na notisyaran naton nga ang statement ni Mayor John Aying na dumay ginapatuhuyan siya
nga nagakadapat lang taon gid kuno ang pinamatasan sang isa iya ka magapapili or politiko sa isa ka lugar nga sa malipot nga pulong consistent. Ina bala nga hindi iya lang kamo pagdumdumon kay mapadalagan siya? Or nag-ayo lang siya sa mga tao kay tungod nga madalagan siya? Amo sinang punto sang mga tinaga ni Mayor John Aying. Nga nanghatag sang mga material sining bagay. Last time nga panghatag to, amo nga ining Bibo 2024. Anong bitbot sila sa Bibo 2024? Binky and Buboy. Hambal pa gini Mayor John Aying. Sila nga dapat mangin mainulik doon man siya sa environment. Di ko madumduman nyo pa sa aton sino mga kabombo nga nagtunog man ang pagdiskusyon sa sining pagpahanugot nga magpatigayon sang exploration sa may pandi asukar sa aton sining mga kabombo. Si 5th District Congressman Buboy Tupas kidman bala ang ginapatuhuyan ni Mayor John Aying sa iya sining mga tinaga kag pagplastar sang talaksan sang isa ka kandidato sa aton sining mga kabombo. Kag dumay ginapaiguan man siya ka sa iya sining ginahambal nga ti way taya sang milyones nga sara nga makapamakal sang buto. Di way pa gani nagsugod ang eleksyon, may vote buying na. Amo nang vote silingon ni Mayor John Aying sa aton sining mga kabombo. Kung sa bagay kung lang tawon ta kag sundo naton ang talaksan ni Mayor John Aying. Personally speaking, amo ining isa sa mga makabig naton standard sang talaksan sa pagpili iya. Sang isa ka politiko or shall I say mangin future leader sang isa ka lugar. Kay kung notisyaran ninyo sa aton sining mga kabombo, kag hindi lang sining manotisyaran, mabatsyagan nyo gid ina. Sa nasiling na gani naton, tuman ka di buinas, tagalumapaw ang swerte, subong sang mga Filipino. Ngaman, di kay may palabuton nga eleksyon. Kag sa palabuton nga eleksyon, madamo kag halos yara sa bug-os nga pungsod Pilipinas ang mga tawo nga nangin mainulik doon. Halong sa biyahe, hindi magkalipat nga magdala sang tubig, hindi magbulad sa initan, tiyamakon mo sina, di blabong bomel, damo subong ang nangin mainulik doon. Rason nga tuman kag tagalumapaw ang dibuinas sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas kay damo sa nagaulikid sa aton kag damo ang nagapalangga sa aton. Ugaling ang pamangkot. Consistent bala ina. May forever bala dira. Ukon basik hasta lang iya sa adlaw sang eleksyon ina. Pagkatapos daog man sila kag kukonperde, basi masugalaw ka sa dalan bala, makro kamusta man, pero pagsulod niya sa iya sining salakyan, dayon niya to pang hinaw sang alkohol. This time, abibalis karon ta naman ang sitwasyon. Kami naman iya nga mga pumuluyo,
ang mangin maulik doon sa aton sini iya nga mga kandidato or sa aton sini nga mga politiko. Oh, umpisahan ko sa ako na Bibong-Bobel. Oh, sa mga nagapapili diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, hindi kamo sagad painit. Oh, likawin nyo anay ang libot-libot basi tumba kada imo yang way karon kapilas bangod sa init for ang aton sining heat index subong Bombomel, ang latest na sa aton sini matag palamati pilang 38 i-refresh tabi para nga mabalaan ta ang real time nga heat index diri iya sa syudad sa Iloilo. Takna 21 minutos sa nakaligad sa launa sa hapon. 40 na baw! Sus! Oh? Hindi ka manay sagad ka linibot pang house to house pag tipon-tipon sa mga tao. Kay kainit! No? Balason ka mo sina karon. No? Nga daan-anad ka mo inyo iya sa aircon sining lugar. Oh, muna gani nga ako, may makuga pa init mo bumeng, nanad ko diya ga, bagus mo siyang, dono-ano lang ari ko ya sa, di ang pinakatugnaw gani, North Pole, no? Oh, North Pole, North Pole. Oh. Tapos, ano pa gen? Halong ka mo sa pagbiyahe, hinahinay lang sa mga driver da. Driver sa mga politiko. Uy, hinay lang ka mo mag-drive, ha? Oh. Kay basi magliwas karon dira ang biring sang magliwas karon ang biring sang salakyan. Oh, ni ma'am ninyo kag ni sir ninyo, sus Maria kagusip. Halungin nyo kid. Oh. Ano pa gid gani ang iban sini nga mga reminder sa mga politiko kay i-remind taman sa ila para nga dapat ya sa mga pumuluyo mag-umpisa ang pag-ulikid. No? Iti subong yang adaan do damo nangin mainulik doon. Drive safely, work safely. Sus Maria kagusip po. Tapos kung makasugata, for example, kalakat-lakat abi kung makasugata, sus Maria kagusip. Hindi lang kay kamusta. Hindi lang kay kupo-kupo, hindi lang kay biso-biso. With matching ulo istorya, uy, kamusta ikaw? Anong problema nyo di? Sige lang bala, kay kung padag-on mo ako, tanan nyo nga problema, tinguhaan ta nga masolusyonan, ina, agoy, sus Maria kagusip. Isa pagid sa namian ko nga punto sa statement ni Mayor Jonaying, nga dapat, ining mga opisyalis naton, mabangko man sila sa edukasyon, edukasyon sang mga panibag-o sini nga henerasyon. Agod iya nga ang mga ulihing tubo sa aton sini nga mga kabumbo, magtubo sila nga mangin maalam. Way man taya siling ang iban nga henerasyon mango. Kunti sa aton sini matag palamati ang gusto ko lang ay pabutsyag man nga kung si Mayor Jonaying pa, siya kung maalam abi ang isa katawo, hindi mo na matudluan mo. Kay kabalo na siya mag-analisa, kabalo na siya mag-takos, makaintindi, makahangop. So, hindi na siya madala sa ginatawag sininga pilak o kung giring. Tikon lang tawon naton sa aton sinimatag palamati ang mga traditional politicians mas gusto sininilaya ang mga tawo nga dalalon sa kwarta. Ang mga tawo nga mahapos papatihon. Ang mga tawo nga madala nila sa puro pi sa abaga, kuro kamusta nga dalahakos, biso-biso, or kung ano dira. Kay ti amo sini ang lifeblood
sang mga traditional politicians, mientras tanto may pigado, mientras tanto may kubos, amo sina ang magabuhi sang aton sini nga political career. Kay amo sinang mga tawo nga mahapos inganyuhon. Tawo nga nagahirab ang tiyan, mahapos inganyuhon. Tawo nga daw kasubong iaway na sang paglaom, mahapos inganyuhon. Hapos dalon sa kung ano man siniya nga bagay. Kay kon minatuod lang ang ginapromisa sang mga traditional politicians sang pila siniya ka mga bugok sini nga opisyal sang pungsod Pilipinas. Nga dalon ko kamo sa kaayuhan, luwason ko kamo sa kapigaduhon, hatagan ko sang maayong edukasyon ang mga kabataan sa mga pigado para nga mangin maayong citizen, makabulig sa progress and growth sang aton sini nga sosyudad. Pero ano? Sa aton sini matag palamati. Way man gani ta tupa. Lantawa bala subong sa aton sini matag palamati. Sa hindi ko lang ma-recall gid specifically but ang Pilipinas, di ba sa survey ito nga ginpatigayon or ginpagwa rather, kita ang may pinakanubo sini iyang reading comprehension. Sa Department of Education, sa aton sini matag palamati, hindi man tanan but in fairness man sa iban sining iyang mga manunudlo dira ka mga opisyales nga di ka tinguha gid iya para nga mahatagan sang ginatawag sini iya nga manggad nga hindi makawat sang kung sino man sini iya nga talpulano sa ising kapariho niya amo ining manggad sang edukasyon. Tikon well-educated ang aton sini iya nga mga kabataan, ang next generation sa aton sini matag palamati. Eventually, ining mga traditional politicians, sila iniiya ang amat-amat na nga mapanas sa aton sini nga sosyudad. Kay mambal na sila baw, hindi tanan na sila madala sa mabulaklakin o kung pabulak-bulakan talang sa mga tinaga, sugar-coated the words. Para nga ganyuhon ta sila nga butuhon ta nila gyapon, kay kainsindi na ni sila, mapili ni sila ya sang ila sini iya nga leader, ila sini nga mangin opisyal, nga magadala sila sa matuntuod sini iya nga kaayuhan. Kay kalabanan niya sa mga opisyal naton sa bugos sini nga pungsod Pilipinas, sila malang yang nagaayuhan, kag ila malang pamilya ang nagaayuhan. Ang ginpromisahan nila nga mga pigado nga salbaron nila kuno sa kapigaduhon hasta subong pigado gyapon. Tiya makon mo sinabanwa. Tiya mo na kabay pa nga damo kamo sang nakuha man sini nga mga punto sa statement ni Mayor John Ayeng kay do kung ako yung pamangkuton amo ining mga talaksan nga may labing importansya this coming 2025 midterm elections. 30 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka Banwa. Mayorya sa mga lokal nga opisyal sa probinsya sang Guimaras masumpa sa Partido Federal ng Pilipinas subong nga Mayo. Guimaras lang. Sa city kag sa provinces ano? Abi ko na yung muna tos lang nagligad to, di ba? Ay, why na dayon?
Mangkutong ko lang karon si Bombolencia. Kay damo ka pa mangkuting siyudad ya kag probinsya Bumbutsang. Nga gimaras lang masumpa unaw. Oh. Kaya balik-balikan tana sa aton sinipaday nga pagapalayag diri sa Bomboray sa Udto matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 28 to May 4, 2024. Ang Bini Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock presentation sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Mayo 4, Sabado. Sa tion sa musical show na puro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mags kag madamo pa nga iban ay igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 5, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setback sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura, may yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan ukon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin.
Herbert Peter Hoskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loreng Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang kompyuter. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Mayorya sa mga lokal nga opisyal sa probinsya sa Guimaras masumpa kuno sa Partido Federal ng Pilipinas
Subo nga mayo ang Partido Federal ng Pilipinas sa aton sini nga mga kabombo. Amo ini ang partido sang aton sini nga presidente ni Presidente Bongbong Marcos. Kag daw halos tanan no nagsalaylo naman di gani. Santo sa chimpo ni Tay Digong. Pinipilaban man sila tanan di la? Subong kay ara ng Partido Federal ng Pilipinas, siyempre, nambal sila nila nga daog na yaang Amerikano sa hapon kapag yapon mo pod. Check ta si Momolin si Badilin sa report ta please kamin. Mayorya bobotsam sa mga local officials sa may probinsya sa Guimaras ang magasumpa sa Partido Federal ng Pilipinas or magasaylo no sa ilang partido sa Partido Federal ng Pilipinas sa Bombotsam. Ginalauman diri ang pagsumpa nila sa tunga-tunga no sa bulan sang Mayo. Actually, bilog ini siya nga region Bombotsam ang oath-taking nga patigayunon diri base mano sa pagpakigistorya ni Vice Governor Attorney John Edward Gando sa kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung sa diin ato bala nag-organize sila dito ya sa may bahin no sa Metro Manila sa pagsumpa mano ni Vice Governor Gando last May 1, 2024 halin sa Partido Demokratiko Tagas ng Bayan o kung PDP laban batok no sa or nagsaylo sa dayon sa may Partido Federal ng Pilipinas kung sa diin ti siya lagi to ya sang May 1 Bobotsam ang naka sumpa sa region sa isa no nagaisahanon nga official or public official nga nagsumpa sa Western Visayas kay Tisaya ang mismo invite saya Bombotsam sang national president mano sang Partido Federal ng Pilipinas na si Governor Tamayo sang South Cotabato rason nga di syempre nagupod man siya dito nakitanta siya nga nagsumpa no sa upod sa mga bago nga miyembro sa Partido Federal ng Pilipinas kaupod man si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. bilang guest kati balantaman nga si Governor Defensor among regional chairperson sang Partido Federal ng Pilipinas Bombotsam. Maganin natin no ginmangkot maganin natin si Vice Governor Gando kun balati base na ganyo yaman abi no si Governor J.C. Ramanava kag syempre ang tiayon sinino nga si Congresswoman Lucille Nava pero pahayag diri ni Vice Governor Gando nga magapanindugan or magapabilin ang mag-asawaya Bombotsam sa National Unity Party kay Coalition Party man ini actually sang Partido Federal ng Pilipinas kasi di nagaugyon man sila Bombotsam kay suportado Manila ya ang administrasyon subong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So sa nangin purpose mo sa pagsumpa man niya ni Vice Governor Gando sa Partido Federal ng Pilipinas. Siyempre may benefit man ini Bombotsam or benefits na mabato nung mga pumuluyo or mga gimaras nun. Kati siyempre mabangod nga ti isa lang sila ka partido sa aton nga presidente. Kati nga aton nga presidente dari mong ginakabing national chairman sa Partido Federal ng Pilipinas. So mas mahatag mas madasig ang paghatag no sa mga programa, sa services, sa mga proyekto sa mga pumuluyo sang Guimaras Bombotsam. So sa sining mga iban pagido nga mga local officials no sa iya like for example no sa mga alkalde, board members sa sangguniang panalawigan abi nila dito sa may probinsya sa Guimaras committed sila Bombotsam nga magasumpa like for example ginpangalanan dari gani no ni Vice Governor Gando sanday Mayor Samuel Gomarin sang Banwa sang Buena Vista, si Mayor Attorney Paul de la Cruz, sang Banwa sang Nueva Valencia, si former Mayor Gaho sa may San Lorenzo, si Mayor Annabel Samaniego sang Banwa sang Sibunag, Bombotsam, and also mga board members man kuno handa man nga magsumpa sa Partido Federal ng Pilipinas. So lauman ni naton sa tunga-tula man siya actually may ginatag nga specific nga date gid actually Bombotsam pero sinigid nga Mayo kuno madayon na gid Bombotsam ang pagsumpa sa mga bago nga miyembro sa Partido Federal ng Pilipinas diri sa aton sa Western Visayas. Sa plano naman Bombotsam ni Vice Governor Gando nga magpadalagan or ano man abing plano for 2025 elections kay last term niya na lang niya Bombotsam mo as Vice Governor sa probinsya sang Guimaras ang salindari niya may ginaplastar naman siya kuno Bombotsam pero wala ya pag-divulge kung ano nga posisyon ang iya nga padalaganan
for 2025 elections. Pero sigurado lang dari suportado yaman sa gihapon si Governor JC Raman Nava. Yari bala aton pabatian ang pagpahayag ni Vice Governor John Edward Gando. Gin-imbitar kita sang national president sang Partido Federal nga si Governor Tamayo sang South Cotabato nga kung mahimo mag-upod kita sa partido kag matapos ang pamalandungan naton kag sa pag-inistoryahanay manamo ni Governor Raman Nava nagdesider kita nga mag-saylo sa imbitasyon sang national president kag mismo sang national chairman nga si President Bongbong Marcos. Okay. Sa Region 6, ikaw lang to isa Vice ang nagsumpa sa amo tong ation? Yes, ang amon nga oath taking ako lang ang from Region 6. Pero nakita naton dito si Governor Toto Defensor but he was invited as guest kay siya ang regional chairman kay previously nakasumpa na sila. Okay. Kahit suportado man ikaw ni Governor Nava, wala ikaw abi Vice naka-inganyo sa iya nga mag-upod man sumpa. Si Governor Raman Nava halin sang una sa NUP ni siya. Kag ang ilang party stand they're also supportive of the administration ni President Bongbong Marcos. Amuning rason nga magapabilin si Governor Raman Nava kag si Congresswoman Maria Lucille Nava nga katapo sang NUP kay ang purpose man sang amon nga party chairman nga si President Marcos nga magkoalis with all political parties kag pagpati ko dalagid ang NUP kay nagasuporta gid ang NUP sa programa sang administrasyon ni President Bongbong Marcos. Ano ni ang madala nga advantage sa or benefit abino sa mga pumuluyo sa Guimaras sa pag-upod nimo sa PFP? Ang aton nga pagsaylo sa Partido Federal nagapakita nga nagasalig man ang partido sa aton gani kung ano man ang pwedeng madala diri sa probinsya sa Guimaras programa kag mga proyekto subong man sa liderato ni Governor Raman Nava kag ni Congresswoman Maria Lucille Nava sa NUP mapatigayon ginaton sa aton mga pumuluyo diri sa probinsya sa Guimaras, especially nga ang hambal kagina ni Governor Nava nga by 2025 magasugod na ang civil works sang Panay Guimaras Bridge. So muning isa sa mga rason man nga gitagaan man naton sang igtalupangod ang pabor nga ginhatag ni presidente sa amon nga mga taga Guimaras. Sa Guimaras ikaw pa lang Vice Gov nakasumpa sa PFP. Yes, ako pa lang ang sa Guimaras nga nakasumpa kag nag-istorya na kami ni Governor Defensor ng mid-May posible may ang aton upod diri sa Guimaras magapasakop man sa sining oath taking nga paghiwaton diri sa Western Visayas. Unang taon naton diri sa Guimaras ang mga officials, mga pila ayhan ang committed nga magsaylo sa partido. For sure ang mga sa amon nga mga mayors diri tiara si Mayor Gumarin, si Mayor Attorney Paul de la Cruz sang Nueva Valencia, Mayor Annabel Samaniego ang presidente sang League of Municipalities sa Sibunag. Former Mayor Gaho will also be joining. Ang mga board members naton, board member Lubin Vilches kag pila ka mga vice mayors kag mga board members. So halos tanan man gali vice. Yes, oo. Kay iban NUP man upod ni Governor Raman. So mayoriya sang aton nga mga opisyales diri sa probinsya sa Guimaras ang mag-aupod sa Partido Federal. Sa 2025 elections, anong plani mo, Vice Gov? Anong paglaganan mo? Wala pa kay bangod nga gina-finalize pang tanan-tanan matapos kami nga makasaylo sa Partido Federal, but in due time iplastaron hamon kung ano gid kay ang amon dire. We are also bound by party discipline sa idalom ni Governor Raman Nava. So pag-iistoryahan kung ano ang maayo naton nga himuon sa sining 2025 elections. Pero last term mo sumulo as Vice Governor. Yes, third term na kita bilang vice gobernador kag may mga options na kita ginalantaw-lantaw i-finalize lang sa amon partido. Nabatian bobot sa si
Vice Governor John Edward Gando sa probinsya sa Guimaras. Kung si Vice Governor Edward Gando masumpa subong Mayo or nakasumpa na, and then ang mayorya sa mga opisyal, local official sa Guimaras masumpa sininga bulan sa Mayo, paano ya ang syudad kay probinsya, Bombo Lins? Ang tingubo ni sila, Bombotsam. So, bali, mangindako ini siya nga venue, bangod nga ti Western Visayas or region na ni siya magasumpa, no, kung sino man daraya ang magasaylo or mangin bago na miyembro sa Partido Federal ng Pilipinas, Bombotsam. Subot siningon, tingbanay na ni. Tingbanay. Madayon na gidman. Yes, so madayon na gidman sa tunga-tunga sa Mayo, pero amo pa nang i-verify ta kung saan ogid. Pero madayon ako no, this May na, Bombotsam. Oh. Sure promise? Promise. Sumpa? Sumpa. Okay, pasible kung may kantuan naman si Congressman Sandro Marcos, may kantuan naman si Presidential Advisor Lagdameo, kasi kaya hindi naman madayon balalinsaw. Amo gani, Bombotsam, pero tikabay pa nga madayon gidman. Kung madayon gidman siguro sininga May, pero ti base sa iban nga mga politiko, hindi madayon. Ay, nga man. May iban nga politiko nga hindi madayon? Base lang. Epektibo ginang hotek kag ang biso-biso? Kung lapit ka giti, epektibo gidi. Sa bagay, hindi ka man kahutik, kag hindi ka man kabiso-biso, kung hindi kung layo ka. Di bala? Husto, gid. Sus Maria Kagusip po. Di ba tayan kung ang una nga bantayan, anong adlaw sa bulan sa Mayo? Kay Mayo na tasubong. Yes. Oo. Ikadua? Bombotsam. Kay ti damo, diin ang venue. Ang venue, suno diri sa mga information nga natipo naton, diri sa Iloilo. Diri sa Iloilo. Alright, di ba sikon ma-eksena naman diri ang mga ma-eksena naman din mga bisit-bisit nga PMS? Moged. Kabay pa hindi lang. Kung hindi man lang pwede na media, sa na lang kamo ibutangan nyo sa police line para suway may makasulod kung mukha mo lang. Oo, or butan na lang sa LED sagwa. Oo. Hindi ka niyo online na lang, para bisan ara ka sa CR bla, pwede ka kalantaw. I-close door na lang nila. Oo. Pero sige lang itingwaan ta na makakuha kita sang information kung ano gid or saan ogid. Kay duway pa man sang date tunga-tunga lang kuno sang Mayo, Bombotsam Di tunga-tunga sang Mayo, 31 dia, sang tunga-tunga ginalantaw ko di subong 15 15 last 12 sa udto, tunga-tunga gina. Oo, natawon ta kung saan ogid. Bombotsam kay balantayan ni dako ni nga event man, Bombotsam kay tibilog nga rehiyon sikod kag syempre kung sino ni ang ining mga mangin bag-o nga miyembro sa Partido Federal ng Pilipinas kati sang una kun mabakasaling kita do hindi gid abi magsaylo partido no, pero tila tawon ta kun may iban diri nga maupod na sa administrasyon ni Presidenta Bongbong Marcos. Team identify ta na ni kung sino ang mga BUTTERFLY butterfly. Tiki di bala ang tawag sa mga politiko nga ilis-ilis partido, mga political butterfly, ini sila Bombolin sila. Nanti dirita na ni makilala kung sanday sino ang mga BUTTERFLY butterfly. Alright. Thank you, Gidlins. Sige, ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat, Gid, Bombo Lindsay Bade. Mo nang pinaka-paborito ko nga kanta, Bombo Omel? Sa mga kabombota, BUTTERFLY butterfly. May clap pa na yun. Ay, sos, Maria Kagusip. Bala ka mo dira.
Paborito ka kanta mo na ang BUTTER, FLY Butterfly. Kag ang hobby ko is catching butterfly. Tana na lang, basta nga may butterfly, paborito ta na. Por Diyos, por Santo. Pero ang pagsaylo-saylo sang partido, sining mga politiko, hindi man na iya makabig sining illegal or malain sa aton sining mga kabombo. May ara man na sang dala nga mga kayuhan. Kay ti siyempre kung kapartido nimo ang administrasyon, ti siyempre kung ano dira ang mga kinahanglanon mo para nga mapaayo ang imo siniyang lugar, mahapos ka lang maghingyo sa ila sang ayuda man bulig sa mga proyekto, bulig para sa mga pigado, sa mga aton siniya mga kuturan nga hatagan tasang nagakigo siniya nga serbisyo, mahapos lang madanlog pa sa takway. Kumbaga, ngayo sang kung ano man siniya nga kayuhan from the national government kung kapartido nimo ang administrasyon. Kaya alang man sina, banwa iya karon nga buligan niya itong iban, pasulabihon niya ang hindi niya iya kapartido. Okay man lang na nga may mga koalisyon. But ang iyagid sini iya nga kapartido, ang iyagid sini nga brad, ang iyagid sini nga sis, kumbaga, sa aton sinimatag palamati, amo na siyempre ang pasulabihon niya nga buligan hindi ba? Katulad na lang sa alang-alang ang taga-alimod dyan, buligan nila tuya ang may tagtaganay bikaron sang ayuda para sa mga pumuluyo. Ti alang-alang taga-alimod dyan, mahatag patuya sa sang ayuda sa taga-Carles. Di ba? Kundi siyempre, unahon niya na iya siniyang kasi Mario nga mahatagan sa nagakigo siniga ayuda, kaayuhan, antes pa man iya nga tibasi kung may sulusubra na sila tagalumapaw karon ng ayuda dira sila kundi ma-share Manila iya sa ila sini iya nga mga kung sino man ang luyag sini nila nga hatagan sinabi sang sobrang benepisyo dira karon. Pero antes siya makalapot sa Carles ang taga-limod diyan, siyempre kung tanan niya nahatagan niya na may mga pumuluyo sa banwa sa limod diyan, ti ara pa man ang kaiping nga Leon, ang San Miguel. Ti siyempre hatagan niya nanay dauna ang lapit sa iya. Kag later on, kung may bilin pa gid, kag kung damo sobra, sige hatag tato sa taga Carles. Tiyan mo man ang sitwasyon, banwa. Kung kaalyado mo, ang presidente, kung kapartido mo ang presidente, sa aton sini nga matagpalamati, siyempre, kung ano dira iya ang mga kaayuhan, nga mahatag mo man sa pumuluyo mo, sa imo sini nga mga constituents, sa imo sini nga mga ginapangalagaran, ti madala ka man sa kayuhan sina dira. May porsyon ginaya or may partida kagid sina dira sa aton sini nga mga kabumbo. Kung kalyado kamo or magkapartido kamo sang administrasyon, sang ruling party. Amo man ang bintaha sina dira sa aton sini nga mga kauturan. Ang disbintaha ti amo na hingadlan ikaw nga political butterfly, magluwas sa political butterfly, ti makabig ikaw nga DMD. Ano nang DMD, Bumbo Umel? Ang DMD stands for Diin Mayo Didto. Di ba? Muna sa aton sining mga kuturan, pero okay man lang na kung din Mayo dito, alang-alang dito kaya sa gyapon mapabilin sa kalaglagan mo, di ba? Kung dito yung Mayo dito mo sinabla para nga may kayuhan man ang mga pumuluyo. Kung tani, galing kayang iban, ginagamit sa aton sining mga kabumbo for their own political survival and political interests. Sa aton sinikaronia nga mga kabumbo. Tikon si Juan
de la Cruz, si Juana de la Cruz. Kaupo dyan day Pedro Abi, day Pedra. Malapad ang paminsaron, makabalo mag-analisa, makaintindi, makahangop sa mga sitwasyon, siyempre, paminsar sila, kag makapili sila sa kung sino man ang mga nalantaw nila sandig sa ila siniya nga estimate manabi or paglantaw sa isa iya ka politiko dira or government official nga ti amon niya ang amon sini nga pilion nga magpangalagad kay ti santo sa amon sini nga talaksan bilang mga edukado or bilang mga tawo nga nakahangop sa sitwasyon. Nabalaan namon nga iniya magadala sang matutuod sini nga serbisyo publiko. Hindi lamang kay kaugalingon sini nila nga mga political interest o kon political survival nila ang ila sini nga kawag sini purpose kun nga amo sina karon banwa. 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga Las 2 sa aton sini mga kabombo. By the way, San Juan, Molo, kita subong. Dira kita mapatigayon sa barangay draw sa mga kabombo nato. Nara kita sa cover gym. Hingagaw kamo dito sa paghulog sa inyo siniya nga mga entries. Hingagaw, cover gym sa barangay San Juan, Molo. Ara dira, pwede kamo makahulog pa sa karon sa inyo siniya nga mga entries for barangay draw. Napulo siniya magadaog sang 1,000 ka pesos kada isa. Kag sa station, sa aton sini nga mga kabombo, nagtakop na ang pagbato naton sa inyo sini nga week number 6 sa aton sini matag palamati. So week number 6. Well, subong. Kung mahulog sila, week number 7 na. Okay. So kung mahulog kamo sa inyo sini nga entry subong, week number 7 na ina. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Reginis. Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 28 to May 4, 2024. Ang Binhi Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock presentation sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Mayo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 5, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharist 6 celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang grasa nga aton maintindihan nga ang mga setback sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Padayon nga gina-eksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani agud indi kita tuman nga maapektuhan kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi.
Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun ka isa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman kainit nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaloon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ni ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtob duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio. Bombo! Hindi man malain ang magloan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio. Bombo!
Good afternoon! Maayong hapon gid sa inyo, mga kabombo. Happy Saturday. Beautiful weekend. It's the first Saturday for the month of May, May 5, 2024. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine. Nag-aabi-abi sa inyo. Ari na naman ang kahapon lamang program. And because it's a Saturday, syempre, mag-interview kita sa aton nga winner. And we are very thankful nga naka-reply na siya because she's out of the country. So nag-aayo siya, no? Kung pwede, ma-voice call lang kita sa iya. Sige, problem gid na. So in just a little while, mag-istorya kita sa aton nga winner last week, si Nazneen, sa 1st District, nga subong ang schedule sa aton nga pag-interview sa iya. Kag later on, of course, hulatan ninyo, ha? Bantayin nyo gid ang aton nga announcement sa aton nga mga bago nga winner. Especially sa mga friends kag mga letter senders naton dira para sa saningang semana, isagid sa inyo ang ato naman nga pilion para ato nga maging winner to also win 1,000 pesos nga cash. Kani ka mo dira kung mayroon mga istorya anytime, kung ready na, pwede na ngayon ma-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man kung inyong ginsulat, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine and I have this one beautiful song for you this afternoon from Ferdinand de Madura. Let us be welcomed by this song, Be Yourself. Good afternoon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself.
Just be yourself. Just be yourself. Be yourself, Ferdinand Di Madura. Yeah, you're okay the way you are. So just be yourself. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine on a beautiful Saturday. Bisan mainit-init sa gihapon, pero sige, okay lang. Siguro may mga plano ka mo dira, no? Din ka mo malagaw, din ang destination naton, especially sa mga young ones naton dira. Looking forward, mga yappies, always looking forward, no? On a weekend getaway para lang maka-unwind, para lang ma-release ang stress for the week, especially kung tam-an gid. Well, anyway, it is now 2:20 sa hapon. Ari na, okay na kita sa aton nga pag-interviewhon si Nazneen sa 1st District, but right now she's out of the country. Ato siya actually sa abroad. We will ask her if okay lang sa iya i-reveal naton kung diin siya subong. Anyway, gina-welcome gid naton diri sa kahapon lamang program ang aton nga winner si Nazneen sa 1st District. Good afternoon gid sa imo, Nazneen. Good afternoon, Tita. Hi. Kumusta ikaw? May we know kung sa diin ikaw subong? New Zealand, Tita. Alright. Ato sa New Zealand ang aton nga winner. Pilang aton ni Dad? 22. Still very young. Yeah. Kanami sige mo gin-share diri sa amon, no? Now you're living your dreams. Although feeling mo daw may kulang sa gihapon. We will find that out, no? Kung ano ina ang imong ginamin. But anyway, balikan tang imo nga nangin kabuhi sang gamay ka pa. Ano nga kabuhi ang namatan mo? Actually, Tita, it's very hard nga life. Feeling ko super budlay and bigado ang kabuhi before. Very kalayo gid siya if i-compare na subong. And sa una daan ang parents ko hindi sila super supportive so dapat bakas gid. And dira ko na learn na maging independent. I see. Pila ka mo ka mag-utod? Ikapila ikaw? 4 kami, Tita. Puro babahi. Tapos ako ang ika-second. I see. All girls. Di anong trabaho sang imo nga mga ginikanan? Ang father ko is steelman. So, ari man siya diri. Upod naman siya sa magulang ko. And ang mother ko is housewife lang. Kaga-business man siya sa amon. And ang gawa ko kamanghod ara pa sa Pinas. Pero may plano naman kami nga kuhaon sila kung makasettle na kami sa magulang ko. I see. So when life was still very hard, ang imo nga papa nagaobra na sa abroad, correct? Tapos kamo, upod ninyo ang inyong nga mama, kag you said, given that puro kamo mga babayi, tapos si papa nyo nagatrabaho pa, ato siya sa abroad, so ano ang mga ginpantudlo nga mga ulubrahon sa inyo nga ginaobra gid ninyo sang una? Kadaw, Tita, actually halos tanan magpangahoy, nakatry kami magpangahoy sa og tubig nga gid ang blue na bala nga tawag na dira gani na lipat na container. Oo, ginamon ako tapos kapen pa kong subong nga summer, parehas nga summer subong. Ang bomba, sila gabomba kami. Pero gaubsan, gadya ang bubon. So, adto pa kami sa layo, nga balay. Tapos, masagod kami dito. Tapos, may ara, pagid nga kami, nakatry naman kami arado sa uma, pag manggasang mais, na, and isa pagad nga na-learn gid na ng mga girls sa balay is magsaka sang lubi. Ang taas gid na, Tita. Oo. Sino nagtudlo sila sa inyo? Manaka-lubing at taas? Tita. Nag-learn lang gid kami na kami lang. Grabe. Life in the farm. Puerte, no? But you know what? Very sanay.
I can Bisan relate gid bala. mangkalis ang mga magkalis ang mga ube, kamote, na try man na namon tita. I see. As I was saying, makarelate gid wala ako sa imo kay kami all girls man. 6 girls in the family. So napatay among tatay, nanay na lang namon. So 7 girls. Trying to survive. Kag yes, sabi mo ka pa nag-uman bala kami sang una. Tapos mabomba-bomba ka pa ya. But anyway, sadya man to Personally, ikaw, ano ang imo mga inagyan sang bata pa ikaw? According sa story ko man gani tita, may mga times nga wala si mama, kay nag-work siya sa city. Tapos ang nabili na lang sa amon si papa. Kay may times nga gapuli-puli gid man si papa, like every 2 years, every 1 year, amo na. And then syempre si mama mo-work man siya, kay sino man abi ma-provide sa amon. So that time, ako nagapanglaba, bisan mga lago ni Papa, ako nagapanglaba, mga andya sa manghod ko. Okay, since ang magulang ko gani ara dito sa sa tito ko, so layo siya sa amin, sa ara siya sa Leyte. Tapos So bali, ang subang nyo gidya, wala, hindi ninyo upod. Oo, for almost 8 years. And so, making you ang pinakamagulang. Kag may duwa ka pa ka mga manghod. So ikaw nag-aatipan sa ila. Oo. Tapos ako man gawras ang iban nga household chores. Halos tanan ang hugas pinggan, laba. Tapos ang moment na time na medyo gaaway-away ng ang parents ko kay si Papa Ernie sa bilyaran. Kundi sa bilyaran, sa ilimnan. Kundi sa ilimnan, sa sugalan. So amo na nga do wala sila nagmaayo-haya. So kung makapauli ang imong nga papa, mga how long man ang pinakalawig nga tener niya sa inyo? Kasi tita, like more than a year. Okay. So, so bali tambay siya for more than a year. Pero may work man siya tita diri. I mean dito sa pumupuli siya sa aman. May work man siya like construction sa kong diin. Okay. Tapos ga-obra-obra man siya sa mga balay sa iban, mga muna. Mga sideline lang kumbaga. Pero most of the years abroad gid siya tita. Pero that time bisan hambal nga abroad siya. Pero ang life na mo naabot, pero ang life na mo sa una parte, hindi ka budlay. Hambal nilang natin naman abroad. Dito mo gani ga-wonder. So wala ako kabalo sa details pag Okay. And you said, mabudlay, apang masadya ang imong childhood. Please share with us regarding this. Kay, I consider myself na tita na medyo, may pagka-tumboy-tumboy dahil sa bala. Kaya, di ba, sa mga friends naman, nang panghampang kami, kung ano-ano lang ang hampang. Siyempre, mga Pinoy, ng mga hampang galahaw. Kisa ako gidang bida-bida, mandaan. Kag, dito, gilid nag-learn na magbato sa mga lalaki. Isa, hindi na sila mapaperding. Kaya na nga, sa mga hampang-hampang. Tapos, ang mana every summer, pag, di ba, ang share ko man nga story nga kung mag-fruit bearing season na gani na, dito kami gapala. Kadto kami sa mga umasang iban, kag manguha sang kamonsil sang iban. Okay, yung kamonsil summer, gid, no? Sa gilas, mga mangga, na. Kag aside from that, siguro mamba ko nga sadya ang akon nga childhood somehow. Kay I have like damo ako na experience, like for example sa school na kay isa ay wala kanina share sa akong story, pero may ang happy ko gid nga memory kay diba gamay lang ang amon nga na balon. Tapos kung kay isa king gusto ko gid nga ginaambalan ako sa teacher ko nga pwede nga ko ko sang bukay.
Tapos dira gaan nila kami kwarta, ano na. So may extra income. That makes us that makes us happy na. Tita, bisan sa mula na gamay nga bagay. Yes. And you said may mga escapades ka mo pud sa imo nga mga kauturan. Oo. So amo to ang kay always gid na every summer, mga amo na siya. Ara na kami to dito siguro. So pero joke lang tita. Pero amo na ang mga utod ko, I'm very grateful man sa ila kay very cooperative. Sa worst man or sa kalipayan, syempre, bala mo sila nga, dali, makadto to sa kamoy, di ikaw mabantay sa kay basi mag-abot na ang, kay mamag-ana mo na tita, nga maabot na ang tag-iya, kay ang ila, kay do, nagatagbol na. So may lookout. So, pagbala na naman nga aranan, pas-pas na lang yung panaog sa kag magdalaga, nakamulot sang, kung ang nasingit namon, kag magdalagan. Katipikal gid sa mga uma-uma, hindi mo mapunggan. Actually, no, mga kabataan, especially makita nila, wow, mga bukaka, sang kamonsil, damo-damo nga bunga, sang Indian mango. Diba? Enjoy na sila yan na so much, kaon-kaon, kinilang thrill, no? Nga hala, nakakuha tapos kami. Tapos kung kaisama kami gakadto kami sa suba, napang-awis kami tita. Gapang ano? Muna awis. Ano na siya? Familiar ka. Daw gagmay na siya nga na shells? Ano ganito? Oo, tita. Tapos gagmay gid siya pero pwede siya butangan sang sang do ginalap po siya tapos suyupon. Do ano man siya? Okay. Oo, kay ka-abundant sila, no? Sa mga suba-suba? Oo, sa suba. Oo. Amo na, over naman sa una. Wala kami dakli. So that means enjoyable, gali ka tama ang imo nga childhood, ang mga experiences ninyo. Balance lang tita sa diya, kag medyo hindi man tragic, pero sad at the same time. So nagabaling iban yung mga tao, abroad si tatay niyo, gabok balay niyo? Paano? Oo. Kay tita, ang balay naman sa una, nipa lang, kahoy lang, gabok na gid kay gawgay na mo. Tapos, ang always, mga salog naman kasi may mga busdot na, ang mga bintana, parang kawayan nga, hindi ko ma-explain, like kawayan siya nga, square na siya pala tita, ang makita mo man nga common, yung mga bintana, nga kawayan nga, tapos gabok na syempre, kis ako lalbaan kay kami lang tatlo sa balay. Wala ang parents ko. Puro kami babae. Bata pa kami. Kung isip-isipon ko, subong pertigid to ya kadelikado nga ginbayaan kami sa amo tong estate. Tapos, kung mag-inulan, nagatulo ang amon niya balay. Ang amon niya kusina sa mga 2017 yata. Ito nga before ginuba ang balay din naman. Naguba gito ang kusina namon kay ang tawag gani ang haligi, naghilay na siya. So, pero sige, gapon gamit na ng tita. Saan gagahilay na ang, tawag na haligi? Nalipat ako. Ang haligi. Pero ang pusog? Ginalutuan, gid mismo, bala. Ang ginalutuan mismo, nagasunod man dito sa hilay, pero sige, gapon gamit. Pugon? Ang pugon? Dao mo na? Oo. Dalapugan? Oo muna. Okay. Oo, tita. So, life was really so hard. Tapos may pagid time na mag-eskwela kami, wala na si Papa. Doon na siya, abroad na siya yata. Tapos si Mama malaman. So, nagainulan pa to. First day of school. Very vivid. Yun sa mind ko, hasta subong na nagamit kami sa plastic na lang. Kaya wala na kami sa kawal. Tapos, ang tinigang namon, hindi na siya magluto. Kay muna gani. Sige lang kami utang sa plastic, pero hindi, gid siya magtuto. Tapos nagbalon kami sa kanon na nagdos pa. Kaya ang plastic hindi enough nga makadabok, makapaluto sa inyong nga tinigaan. Kaya since gainulan yan, tita, so wala kami kuhaan sa kahoy nga nga nagmala na bala, kumbaga. Tapos kamo pa na manguha kahoy, di ba? Wala na sa iban. Oo, kami din. So, lagdos ang inyong kanon. So, pero okay lang tita. Okay, siyempre na survive naman at least.
kag dito at least naka-learn kami dito sa mga time. So subong very grateful na kami. Syempre may mga appliances, may rice cooker na, mga na, subong. Life has become quite comfortable. But is it true nga sa una, hindi uso birthday celebration sa inyo family? Oo, tita, hindi. Like, kung may birthday, like normal lang, wala na sang mga handa-handa. So greet na lang, happy birthday. Wala na. Simba na lang. Bisan actually sa debut ko, tita, wala gid ya. Walang ganap. Wala gid. So, pero wala man ako nagreklamo that time. Intindihan ko ang situation. Like, ako daan, tita, very understanding ako sa amon nga situation. Like, kung balaan ko nga inconvenience sa parents ko nga i-provide ang amon nga bagay, wala ko na siya ginademand. Okay. Like, ina-accept ko na lang siya nga, okay lang na. Sa sunod, makabawi, matagi hapon. So, to sang debut ko, wala gid. Like, may nagregalo sa akin, mga panyo lang. Tapos, ang mga utod ko, chicharot. Mga curl stick, amo lang ito ginhatag nila. Pero, okay na, happy na ako dito. Nagpicture pa ako sa time na to. Kaya syempre, for me, dako na ito nga bagay for me. Okay. So, 4 ka mga girls, wala sang may nakadebu? May ara ako manghod na nagdebut na last year yata. Ang youngest so, nyo? Hindi, ang pangatlo, tita. Okay. Siya, oo. So, naka-experience siya nga ng party? Oo, may ara, gid nga, nag-imos-imos gid kami. Pero hindi nga party, nga bongga, may at least handa-handa man. Siyempre, medyo naka na sa life. So, next year, hindi ko, ba't kung napamati sila, kaya wala sila kabalong. Yung interview, ako subong. Ate, ma-surprise dito sila gali? Oo. Batian kanila? So, next year, wala ako kabalo, tita, kung wala nila nga ako ni. So, next year, may plan din man kami na mapuli, pero wala sila kabalo. Next year, ma-debut naman ang amon nga manghod nga ang pinaka gid, ang agot gid. So I'm sure maging happy gid siya kay paghandaan gid namon, tita. Kami gid mismo ang ma-provide para dira. Ay kanami At lang least may yun. experience niya. Oo. And whatever nga mga na-miss out nyo or wala nyo na experience, I'm sure luyag nyo gid pa experience, no? Subo nga capable na kamo. May capacity na. Nagabawi gid kami, tita. Kapag That's sa good. kanina, ang magulang ko. Kag Okay. ako mismo, kay kilala ko, kay mas naupod ko ang mga manghod ko sa dugay. So, kung may mga achievements sila, birthday nila, kung ano man, like, bisan gahatag din ako, tita. Kaya gusto ko, kung ang wala akong experience before, i-experience ko sa ila. So, ano nang ginapalibod sa inyo sa una, sa inyo Iloy? Nga nga ginapahimo na sa inyo? Siyempre, tita, kay si mama daan, very business-minded. Like, bisan as subong, sige iya, business, tita. Wala siya gasalig na, ay, ang mga bata ko abroad, ka bilog. Dito na lang kung masalig sa ila. Wala gid sa mind ni mama. Bisan sa una nga si papa ga-abroad. Wala gid si mama gasalig na, bana ko abroad. Baka lang matungko lang ko, muna. Pero si mama, gid, business. So, that time, naggatanggi siya, obra siya ice candy, malibod kami dito sa, sa ubos sa damo taho, tapos, kisagi na balay-balay man namon, tapos may time na may nagbaligya man sa ice candy sa topan ko. Timas namin, galing siguro, timpla. So, dos damo, nagbakal sa iya, tapos yung hapon niya, natunaw lang wala, ganyan na buhinan. Nalangawan. Tapos pagpuli kung na lang naman. Kasi syempre, sakit na kita. Bata ka pa, syempre, iba. Pila taning emotions ginahatag ni mo. mama mo kung makabaligya ka, how? 15 to 20. So, dako na natita. Syempre, balo naman sa school. 10 pesos lang. Tapos, dako na sa ano. So, tanan ka mo, So, ginapalibod niya gid ice candy? Hindi man, tita. Kasi ginapaupdat, pero mostly ako Ikaw. ako gidang ginasugo. Syempre, ako ang pinakamagula. Pero okay lang man daw, tita, kay bakasyon mo. Every summer, malang na ginapobray sa amin. Tapos, kung si Papa makapuli siya, si Papa daan mahilig magtanong-tanong, tita. Bisan diri sa New Zealand. Sige, iya pa na
Bisan Mayo dili no? nila sige yapan ano. Oo, bisan hindi ano ako hindi mo ano ang mga tanong diri kay kisadan ang weather hindi hindi stable. Kag amo na ako makapuli siya sa Pinas over na dito mananom gid tita like lapad mga okra, kalabasa kung ano man tapos pag na gani mag harvest na ti papaligya niya man si palibod niya sa bilog ng barangay kit. Farmer by heart, So, ha? Ang tatay mo. happy kami tita Oo. kaya syempre amo man na medyo na adapt naman sa iya kasi syempre si Papa may bisan ari na siya diri very down to earth gyapon. Oo. Ni kung ginalook back gid kung ano ang sila sang una kumbaga. I see. At the age of 16, you already served as the father and the mother sa imo nga mga siblings. Paano natabo Oo, amo gito kay tita like amo ginang pinaka feeling ko major highlight sa life ko sa teen life ko for me. Kay that time si Papa mo na gani na siya nag-work na siya diri sa New Zealand. Tapos hindi na sila okay ni Mama. So si Mama daan medyo hindi siya mapaperde. Hindi siya mapaperde. So gusto niya hindi siya magsalignan sa kung ano ang kaya i-provide sa father ko. So nag-decide man siya nga maubra siya kay syempre ambal ni Mama hindi siya gusto nga magsalig bala kay daw na puno naman si Mama kumbaga nga kapila na si Papa nag-abroad pero nga amugyapon ang kabuhi naman. So gusto niya mahulag man siya. Okay. So nag-ubra man siya dira sa city. Tapos syempre inibi kami kay hindi naman maupod si Mama sang dugay. Every month siya nagapauli tita pero sang una-una gid nga nag-work siya. Dito gid nga grabe gid ibi namon kasi syempre tatlo na lang kami mabilin. Tapos Gani, no? Tapos ano to 16 ka nga, lang? Pila edad dyan sa mga utod mo? 16. Siguro nasa 14 and 10 tita. Oh, very young pa, no? Oo. So amo to, ginduduan lang ako nga magluto. Ginatawagan ko lang si Mama tapos instructionan niya lang ako kung paano magluto. So ang una-una ko gid nga dumduman ko ang una-una ko gid gusto nga ginlearn nga lutuon is ang linapwan. Ang ano? Kaya mo na ang linapwan Binakol? tita. Ano? Hindi, linapwan. Linapwan. Ang maglapo balas ang mga balunggay. Mga tinola, doon mo na. Laswa, doon mo na. Oo. I see, Sorry, tita. okay. Kay nasanay ako sa kay Karaya kami dito sa Amon. It's okay. Ang so, una ko na learn tapos sa matamat, mga sinigang, adobo, kung bihon, Tapos, since nga gani kami lang dito nabili, so, may division of chores, kumbaga. Si amni matigang, si amni mahugas, si amni malaba. Dito man naka-learn sila nga mag-abaman sa nila nga mismo malago. Kaya syempre tita, hindi ko na makater. Ang mga manghod ko kay sige gaskwila kami at the same time. And like every afternoon kailangan pag uli namon ang mga manok na mabubudan. May mga sapatan pa ka mo. Oo, tita. Exactly. May mga kasapatan pa kami. So, kamo pa ng gaten? Oo, tita. Alright. And, tapos, manghugas, manglaba, sagob, tanan. Wala ako kabalo kung paano ko to na-survive nga nag-eskwela man ako at the same time. Nag-augtas man ako, syempre, wala kasi lang mga visa. Ang time na to, hindi pa mature ang ilang isip sa mga manghod ko. So, kinanglan ko pa sila i-attend. Tapos, dito ko nga aga-aga pa ko always nagamugtaw. 4 a.m., 5 a.m. na. Daw mo na, tita. Ako talaga himos. Tapos, ang mga balon nila, ginahimos ko man. And kaysa, ang budlay lang kung kaysa, tita, is wala kami sakyan. Magpakatulas ko kay ibang daan. Hindi man layo, tita. Tawag niya? Sa Kapihak lang man nga barangay ang school sa mga manghod ko that time. And ako, like 4 kilometers yata. So,
Budlay lang kay gahulat kami sang salakyan. So kisa wala balaw so galit man kami bisan aga pa kami gabugtaw. Te amo na ang budlay sa oras. So nag-decide na si mama kuhaan kami service. So medyo naka na. Medyo May naka service na. service na. So at a very young age, daw gintudloan ka mo nga mga independent, nangabuhi ka mo, nga kamo lang very gid nga much. tatlo, and Oo, you tita. are the one in charge sa panimalay Oo. sa mga manghod Oo. mo. Are you thankful nga naagyan mo to, or do ano ang nangindating sa to sa imo? Siguro thankful, pero at the same time medyo masubo nga experience because happy ako because of that. I feel like naging strong ako. You found out strong ka gali. Especially, oo. Nga kaya ako gali nga nga ang self ko bisan ako lang, wala ako parents, amo na. And dito man, as in though, very ko, hindi ako mahilig mag-rely sa iba, diba? Dito siguro, na-learn ko na hindi ako mag-rely sa iba. Okay. Nga, as kakaya ko, ang isa ka bagay, ubrahan ko siya alone. Like, So bisan sa gintudloan ka school, gid, no? Nga mangin strong and Hindi. mangin self-reliant, Oo. mangin Tapos, independent. Oo. So, like, doon na-apply ko na siya in every aspect of my life sa school. Pag good. mambalang teacher nga, sa school, tita, like, for example, mambalang teacher nga, find your group, and, like, may obrahan ka mga task. Ako, tita, gahulat lang ako may mapalapit sa akin na pwede iupod kita. Ako, wala akong medyo ga-approach kay, bato kung pwede mo lang ako lang isa, obrahan kung ako lang isa. Feeling mo Oo. kaya mo man. So, Okay. grateful ako sa nga experience that time. Kag madamo ako na-learn, especially sa mga luto-luto. And of course, tita, finances. Oo. Ginang siguro major nga reason. Grateful ako kay dito ko na nakabalong mag-manage ang akon yung mga finances hasta subong. And siguro ang medyo sad nga part kasi syempre doon na still doon na nadula sa akon ang somehow ang childhood nga iban, di ba? Sadya, muna, doon. Ang ginaproblemahan lang nila, ang academics, ang school nila. Ako, hindi, muna, may damo ako, tapos, kung ang problema sang adults, like sang parents ko, problema ko man. Kung wala kwarta, syempre ako ga-worry man. Kaya ang naisip ko, ang mga manghod ko man, amo na. So that means kadamo kagi sa mga na-learn sa to nga mga tiyempo. Siguro nabugatan ka lang, no? Because of your age, 16 ka pa lang, and exposed ka na sa amo na nga mga hardships. But looking back now, I am sure you're just so full of gratitude nga ay damo gigiligin teach sa ako ng amo to nga experience. Nga hindi mo man na siya no ma-learn, ma-earn kung wala mo gidgin atubang ang ato nga mga kabudlay. Di paano na kung tudloan ka sa ni mama mo, kung magluto ka, hindi ka kabalo, ginatawagan mo lang si mama mo, so by phone. So ano to yung natabusan, wala na nakapadala si papa kag si mama mo sang kwarta? Ay, oo. May ara time. Hindi man pero very short time na siya, tita, actually. Like, 3 days yata. So, wala na gid kami to that time. So, ang namon is, hambal naman sa service namon, nga baydan lang siya namon, anay after a week. Bali, do ipunon lang namon, bala at least makakadto man sa school ang mga manghod ko. May ara man nga na kwarta, pero ang ginhatag ko, tita, is ginhatag ko na lang sa mga manghod ko. Tapos, ang sad part dito, kay wala kami lunch yata to, tita, bisan kwarta nga bisan piso guro, to wala gani that time. So, na-miss nyo ang lunch? Huwag ka mo kapanyaga? Wala, tita. Tapos, Nanyapon na lang ka mo? Oo, tita. Ay, hindi ko sure. Pero nagtawag ako sa tita ko nga abroad, na utod sang, sang ako nga, papa. Tapos nagpangayo ako sa isang hindi man pangayo. Hindi ko madumdaman, kung nagpangayo, naghulam ako that time. Kami, pahulamon niya kaning, bisan
Tapos the next day, nagpadala man si mama. So, Okay. Survive. medyo, Somehow, survive, tita. no? Pero Sige, gutom gid ako hapon, sa time na survive. to. Gutom gid ako sa time na to, tita. Super. Hindi ko gid malipatan ng amo to nga experience nga. Okay. Kaya hindi ko maisip nung abroad tatay ko nga. Pagko kaya sa school, gutom, wala ako balon. So may mga amo na yung episode sa inyo nga pagpangabuhi, no? Correct gid man, abroad tatay ko, nanay ko gani, negosyante, nga away kami kwarta. Kumusta naman ang imong pag-graduate sa high school? Okay lang, tita. Mabal ko nga medyo gifted ako in academics. Kaya since elementary, high school, always gid ako gadala sa academic achievers. And kung may mga times mo niya wala, may mga grading period na wala. Kasi syempre, siguro sa experience, kag nanimag-o, especially sa time na atong nagibayaan kami na left kami na tatlo. So, syempre, nag-adjust pa. Pero, overall, always gid ako ga-excel gid ako sa academics. I will always try to kay feeling ko amo na ang akon nga tita na gani ang happiness ko man kag happiness ba ni mama kay every time nga ma-achievers ako syempre mapauli gid siya so amo gid ang So gina-look forward mo gid, so you really work hard para makapauli siya and mangin happy siya and proud para sa imo. Maupod siya. I see. Proud 2018 man ako sa self ko, tita. 2018 Yes, sano patindog ka mo sang bag-o kag dako nga balay sa reaksyon sa mga tao sa palibot? Siguro na-shock na sila, tita. Bisan ako man mismo na-overwhelm ako kay kalayo sa kung ang tsura sa balay naman nga daan kasi sa subong nga bago like dako yun siya tita. Tapos concrete, everything concrete, ang mga windows glass na, tapos ang portahan hindi na parehas ang portahan naman sa muna nga ginatanuhan lang sang tawag ginabutangan ng lansang. Oo, amo lang na ituhog mo lang na tita, di ba? Tapos amo lang na kasimple ang lock. Pero sang very unsafe actually. Sang kami na tatlo lang, very unsafe siya for kung isipon. Pero okay man ng mga neighbor namin, hindi man sila So, back sa balay nga bago, ako to nga, grabe, nakibot ako kay isang, gina-measure na ang dako, gid siya tita. Tapos ang medyo na nag-progress na ang pag-build sa balay. Dito ko, gid na-realize na dako, gid ang dako ang balay, gid like, so that means kinaya. Siguro nagtipon papa mo, no? Nagtipon siya kwarta para makapatindo. Oo, tita. Siyempre, amo din na ang iya nga amo na ang iya nga dream actually para sa amon. Okay. Kumusta sa pag-college mo na? College ako, okay lang tita. Kasi pandemic, dito tita mong wala ka nakasaka actually sa senior high school namon. Kay 2020 March, dito peak dito sa nag-COVID na. So wala kami nakasaka sa stage sa graduation namon. Pero okay lang kasi syempre nag-graduate man ako with flying colors. So okay na din. So sa college, nagkuha ako sa entrance exam sa isa public school, known siya dira sa city. And nakapasara ko luckily. But then ang ako ang choices is English. Kay gid ako sa English. Gusto ko gid ang English. Gusto mo mga English teacher? Gusto ko teacher. Okay. Oo. So nga wala ka nang English teacher. My reason is una, practicality. Kay sa this generation tita pudlay na makaano sang kwarta, especially sa Pinas, pudlay na pang teachers subong medyo feeling ko deprived. Kay ang ilang workload do hindi equal sa kung nila. So anong course mo? So, nagkuha ako accountancy, tita. Kay isang senior high school lang ako nga track is accountancy, business and management. And nag-decide ako nga mag-accountancy, kaya ba ni Papa, ko ng sweldo, tapos ako ng mga tita, ay, ma-teacher ka lang. Looking down on teachers. Very bad. Pero, hindi, wala man ako to nalipay that time, tita. Okay. So pero okay lang. Bisan, kung very slow ako sa math,
Like, very slow gid ako sa math. So, pero gin perso ko, gid ang accountancy, kay hambal ko, gusto ko i-challenge ang self ko nga. Kung ano, din ako mahina. Dito ako gusto ko dito ko i-work out ang ako niya weakness. But So, before siguro ikaw unang- before ikaw nga nakaka-graduate sa accountancy, nakakadto na ka mo dira sa New Zealand. Another tita. new experience para sa inyo. Oo, Another wala. milestone para sa inyo. Panong balikan ko ikaw, ha, Nazneen, sa First District, nga ara subong sa New Zealand. I still have some questions para sa imo, but we have to take a short break. Ang oras naton, 2:55 sa hapon. Please stay there, Nazneen. Magabalik kita. Mga kabombo, padayon na nato ang pag-interview sa kay Nazneen pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas. Diri sa kahapon lamang program, 3 minutos bago magabot ang takna alas 3. So balikan ta diri si Nazneen sa First District. So Q&A na lang kita, Nazneen, ha? Kay daw gamay na lang gid ang aton nga oras. Sang san-o kag paano ka mo nakakadto dira sa New Zealand? Last year, tita, April 18, nakabot na kami diri. And before that, nag-process lang kami sa mga documents, and si Papa na ang sang the rest niya. So, gin-request nyo sang father nyo? Oo. Ay, Niya kami, dependent kami sa iya. Kumbaga, resident na kami diri, pero dependent pa lang kami sa iya. Sino ang imo upod sa pagkadto mo da? Magulang ko. Magulang ko, tita. So, ang mother nyo, wala ka Dapat join dira sa inyo, ha? Wala, tita, sadly. So, may plan pa man kami nga doon siya diri, kay medyo complicated, tita. So, hindi ko Okay. na lang siguro pag-i-detail. Sige. I understand. Kumusta ang sitwasyon mo dira? Anong imo trabaho? Warehouse, tita. So, palayo sa akon nga, Pero, bugat siya actually. Ga-drive man ako forklift diri. Wow. And I got my... Oo, tita. Ga-forklift ako diri. Astig, ah. Warehouse gid siya. Warehouse Aha, gid siya, aha. tita. So, amo na ang work ko diri since May. So, Mhm. 1 year na ako actually sa next week yata. 1 year na ako sa akong nga work. I And see. okay man, tita. So, how do you Very find your life stable lang. there?
Boring. Boring? Layo. Layo sa Pinas. Actually, ang kwarta dili dasig lang, pero ang life wala. Hindi ko siya ideal nga klase nga life. Pero okay lang dito, at least nakaka-survive man. And why do you feel so incomplete even if ara ka na dira? Kay gusto ko pa mag-eskwela, tita. Kay Nice. my mother's dream is nga maka-graduate. So, no matter what, naskila gid ako, mabalik gid ako, tita. Is there a If given chance na maka-eskwela ka dira? Oo, tita. Pero ginahulat lang naman yung mag-permanent resident kami, and then para makakakuha ako sa student loan, and then pwede na ako ka-proceed again. Oo. And then you said may mga na-achieve ikaw para sa self mo dira that you're so proud Oo, of. recently nakabakal na ako sa akon nga salakyan. Wow. And my own salakyan, tita. Wala ako nagsalig nga ari si Bakari ang magulang ko. Nagano gid ako nga para gid ni sa akon nga self kay investment ko ni for myself. Kag damo naman ako nabakal, tita, nga nga para man sa self ko kag napobra na mo na ang CR yata sa balay sa Pinas. Isa man to sa mga achievement namon. That's very good. So sa estado mo subong sa imong life, so anong ginapasalamatan mo sa Ginoo? I'm very grateful nga nakakadto kami diri, tita. Because life was really hard, and tanan nga hindi namon ma-afford sang una, ma-afford na namon subong, and bonus nga makabulig kami sa family namon sa Pinas, sa mga manghod ko kumbaga ma-spoil ko sila. Ako mismo ma-spoil ko sila, kay ako mismo nakita ko kung paano sila man nag-struggle with me ang time na. Did you dream for this? Like sa una pa lang nag-dream ka man na Yes, maka-abroad tita. ka? Kay before pa daan naghahambal na si Papa nga makadto ka mo diri sa New Zealand. Pero dugay pa, like 3 years, 4 years pa nagulat kami kag nakakadto kami diri. So siguro right time lang siguro, paghulat lang always did. So, may ara gid time for us. You're living the dream as of this time. And you can do so Siguro hindi man much, niya no? living the dream, tita. Pero okay na, happy na. Siyempre, sino man mo ang nundong na ari na kami diri sa abroad. So, very good. Hindi mo maisip na, ay, isang una mo lang kami. Tapos subong ari na kami diri sa abroad. So that's a very big blessing para sa imo and sa family mo. Ano nga inspirasyon na luyag mo ibilin sa amon tanan with the journey you have in your life? Siguro, tita, from my experiences, siguro, maging strong lang and always believe sa kaugalingon mo. And siguro, hindi lang kita always mag-rely man sa iban, kung especially kung may kinahanglan ka. Not necessarily na hindi mag-rely, pero always stand on your feet kung kaya mo man lang. Kay makabulig din na sa imo in the future. Kay kung may matabo sa imo nga pag wala ka may maadalaganan, syempre ang kaugalingon mo lang mabulig sa imo. So I feel like amo na ang isa man lang mga inspirational nga message nga mabilin ko. And wait lang, hindi lang magdali. May ara gid time for us. Okay. So with that, nagpasalamat kid ako for your time and for sharing with us your beautiful journey in life. Damo ka pa, I'm sure, no? Sa mga ma-achieve, damo pa nga mga dreams ang malabot mo. So we wish you all the luck. Thank you so much, kids, sa imo Nazneen, sa first district right now dira sa New Zealand. God bless you. Salamat, kid. Thank you, tita. God Yes, bless. God bless. And there you go, mga kabombo, ang ato yung winner, si Nazneen, sa first district. Ato subong sa New Zealand. Thank you very much again sa tanan natin yung mga letter senders. I am about to announce ang aton nga winner naman para sa sininga semana. Of course, 1,000 pesos nga cash ang nagahulat sa aton nga winner. But before anything else, before ako nga maglawag, aside sa pagpasalamat ko sa aton nga mga letter senders, kamo dira ha, gina-invite ko man, mangin letter sender man, diri sa KLP, share also ang mga naagyan nyo sa kabuhi. Be it something very sad, tragic, happy, super high, ang mga dreams nyo, kung ano ang luyag nyo ma-achieve, pwede nyo ma-share man. Diri sa kahapon lamang program, pwede ka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations!
sa ating bagong nga winner. Winner natin for this week, ikaw naman ang akong nga interview hon this coming May 11, that's next Saturday. Ikaw ang ating nga winner for this week, Baskog nga PWD sa Northern Iloilo. Sa liwat, winner natin for this week, Baskog nga PWD sa Northern Iloilo. Mga kabombo, magasunod na ang inyong paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radyo Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. So let's enjoy our weekend. Balikay kita on Monday. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.